Hello guys! Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa lahat ng tenses para madali po tayo makapagsalita ng English. Kumbaga, lahat ng tenses sa English ating matututunan sa lesson na ito. Basic English grammar para madaling makapagsalita ng English. Or kumbaga, kung paano, pasensya na kayo guys, medyo maingay yung ating background dahil sa mga manok. Okay. Again, so kung paano na tayo magsasalita or magkukwento, paano natin ikukwento or magsasalita ng English or ikikwento yung mga pangyayari tungkol sa kasalukuyan, present, tungkol sa nakaraan, past, at saka sa hinaharap, future. Mga pangyayaring nakaugalian na or yung mga habitual action guys, yung ating ikukwento, mga pangyayaring ganong klase. Tapos yung mga pangyayaring kani-kanina lang nangyari, kani-kanina lang, hindi hindi naman gaanong katagal pa nangyari, paano mo ikukuwento 'yun sa English, anong gagawin natin para makapagkuwento tayo ng gano'n, ng isang kumpletong sentence na kani-kanina lang nangyari, okay. Tapos yung mga, nagsimula sa nakaraan tapos, nagpatuloy hanggang sa ngayon at may posibilidad na posible kumbaga na magpatuloy ang pangyayari or yung action na 'yun sa hinaharap. Kumbaga, yun yung mga klaseng tenses na ating pag-aaralan. Kumpleto yung 12 tenses. Kumbaga, sa lesson na ito, i-combine natin. Ito po yung request ng ating isang subscriber. Meron na po tayong mga videos tungkol dito, tungkol sa tenses. Pero ang mga video yun, isa-isa, bawat tense po. Kumbaga, may sariling video or may isang video na explanation para sa isang tense. Bali, 12 tenses yung ating pag-aaralan sa lesson na ito. Pero sa lesson na ito, hindi na natin papahabain pa. Gagawin natin napaka-simple para madali nating maintindihan at para magamit natin kaagad at magsalita na ng English na tuloy-tuloy or fluent na kumbaga. So here we go. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. So hello guys, ito magsisimula na tayo sa pinakauna, yung present simple tense. Kumbaga, yung pinakasimpleng tense na ating pag-uusapan, ating pag-aaralan, kumbaga yung pinakaunang tense. Ito guys is yung mga habitual action, yung mga action na palaging nauulit, palaging inuulit natin. Kumbaga, katulad ng pagkain, pagligo, o kahit ano pa mang mga habitual action na ginagawa natin kaaraw-araw, yung mga fact, kumbaga, mga katotohanan. Ito yung mga present simple tense. Paano ba natin ito i-discuss or ikukwento or i-express, sasabihin sa English na tungkol sa mga ginagawa natin araw-araw, katulad ng pagligo at pagkain, kumbaga ganun. So, sisimulan na natin para mas madali nating maintindihan. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. Okay, so again, habits and routines. Yung mga habitual action, mga palaging ginagamit. Paano natin mabubuo ang isang sentence tungkol sa present simple tense or simple present? So, ang forma ng sentence guys, kasi sa math, merong formula. Kumbaga sa math, kaya mo magbibigyan ng solution yung isang problem. Sa English naman, meron tayong tinatawag na form. Paano yung order ng words, kumbaga sa English, sa isa-isang sentence. So magsisimula tayo sa subject, yung bida, yung pinag-uusapan sa sentence, yung subject plus verb. Alam naman po natin yung verb is an action word, yung word na nag-i-involves ng physical movement, physical action. Kumbaga, yung verb. So combine verb, subject first plus verb. Example, number 1, ako yung subject. I drink coffee every morning. So, araw-araw, umiinom ako ng kape tuwing umaga. Kumbaga, umiinom ako ng kape tuwing umaga. Sorry. So, I drink coffee every morning. So, yung subject doon is I, tapos yung verb, drink, yung pag-inom, kasi may action na involved doon, yung pag-inom. Ganon. I drink coffee every morning. At saka habitual po yun. Palagi po yung nangyayari. Routine ko, kumbaga yun. Araw-araw, tuwing umaga, umiinom po ako ng kape. Okay, tapos yung pangalawang example natin, Graham visits his parents on weekends. So si Graham palaging bumibisita sa kanyang mga magulang tuwing weekend. Kumbaga weekends. So again, yung subject guys, ito yung pinag-uusapan, Graham, tapos napakasimple susunod sa kanya is yung verb, visit, yung pagbisita sa kanyang mga magulang tuwing weekend. Tapos yung pangatlong example, Abby always walks to school. So si Abby, yung subject, tapos yung habitual, yung verb niya, always
walks to school. Palaging naglalakad papunta sa eskwelahan. So, yun yung ating pinaka-basic na tense. Yung present simple tense. Tapos may iba pa tayong mga examples. Here we go. Permanent situation. Ginagamit din ito guys yung kumbaga yung present simple tense sa mga permanent situation, hindi lang po siya sa routines or habitual action. Katulad ng mga permanenteng sitwasyon, paano natin yung ikukwento sa English? Paano natin yung sasabihin? So, ang subject, yung form, ganun pa rin po guys, subject plus verb para ito sa mga permanent situations ha, again. So, number 1, pinakaunang sentence, my sister lives in Quezon City or my sister lives in Cebu City. So, permanente na pong sitwasyon yun. Isa po yung sitwasyon na permanente na hindi na po yung magbabago. Doon na kasi siya nakatira, yung aking kapatid na babae. My sister, so subject, my sister, yung kapatid ko. Tapos yung verb is lives, nakatira sa Quezon City. Doon na po siya nakatira, hindi na po yun magbabago. Hindi na po siya aalis doon. Doon na po siya titira. Kumbaga, permanenteng sitwasyon na po yun. My sister lives in Quezon City. So, hindi kayo malito guys. Ang form lang po niya is subject plus verb. Tapos ginagamit siya sa mga habitual action, yung mga routines, mga palaging nangyayari, at saka yung mga sitwasyon na permanente. Doon ginagamit itong present tense. Kumbaga, tulad ng araw na sumisikat, yun po yun ay permanente po yun, hindi po yun nawawala. Bukas, sisikat na naman, didilim, gagabi, tapos kinabukasan, sisikat na naman. So yun yung mga kumbaga permanenteng sitwasyon, ikukwento nyo po yun gamit ang present simple. Kasi yun nga, permanent situation. Tapos yung form, subject plus verb. Tapos yung pangalawang example natin, she speaks English. So nagsasalita marunong siya magsalita ng English. So ibig sabihin nun permanente na yun, hindi na po yun nagbabago. Kumbaga mas magbabago pa yun kung matututo pa siya ng iba pang language. Kumbaga pero that is a permanent situation na permanenteng sitwasyon. Kumbaga tapos pangatlo, I work as a teacher. So nagtatrabaho ako bilang guro. So permanente yun, bukas guro pa rin ako. By the next day, teacher pa rin ako. Next month, teacher pa rin ako. By next year, ganun pa rin, teacher pa rin ako hanggang sa magretiro ako bilang teacher. So that is a permanent situation. Kumbaga, I work as a teacher. So para hindi kayo maguluhan guys, yung unang example para po yun sa mga habitual at saka mga routines. Tapos itong pangalawang slide is for permanent situation, ginagamit ang present simple. Tapos yung pangatlong example natin, facts, mga katotohanan. Kumbaga, yung mga katotohanan, facts, yun yung ibig sabihin nun. Ginagamit din yung present simple sa mga katotohanan or mga facts. Example number 1. The capital of China is Beijing. So, yung katotohanan yun, yung capital ng China is Beijing. The capital of the Philippines is Manila. So, yun, katotohanan din yun. Birds fly. So, lumilipad yung mga ibon. 1 plus 1 equals 2. So, yun yung mga sitwasyon na facts, katotohanan. Kumbaga, so tatlong paraan paano gamitin yung present simple tense para yun sa mga recap natin sa habits and routines. Doon natin ginagamit yung present simple at saka sa mga permanenteng sitwasyon and then sa mga facts, mga katotohanan. Kumbaga, so ang form, paano buuin, paano gumawa ng isang present simple tense sa English, subject plus verb, tapos yung karugtong ng inyong sentence. Napakasimple lang, wag lang po natin kakalimutan yung pinaka-form ng sentence, which is yung subject plus verb. Napakasimple lang. So move on naman tayo sa pangalawang tense. Here we go. So guys, dito naman tayo sa pangalawang tense. Ito yung present continuous tense. Kumbaga, sa mga sitwasyon na nangyayari sa kasalukuyan as of this moment. Ngayon mismo, nangyayari katulad ng I am teaching English right now. So ngayon, nagtuturo ako ng English. Kung anong ginagawa mo ngayon mismo at this very moment. Ito yung present continuous tense. Paano natin yun i-express? Paano natin yun ikukwento sa English? Yung mga pangyayaring ngayon mismo nangyayari. I am teaching. I am talking. Ganon. So, yun yung mga present continuous. Madali lang naman po ito, guys. Sa pangalawang tense na tayo, present continuous. Here we go. Let's start. Okay, so sa present continuous, ang subject, guys, kailangan nating dagdagan ng subject pronoun. Okay, yung to be verb, is are. Okay, so ito yung form, subject plus is are. Tapos yung subject pronoun, is are.
to be verb. I'm sorry. To be verb. Subject plus to be verb, is, are, plus verb, ing. Kumbaga, yun yung form ng sentence natin sa present continuous. I'm sorry guys, medyo nito kong ingay kasi ng manok eh. So, ulit, subject, tapos plus to be verb, is, are, tapos plus verb. Yung verb guys, dadagdagan natin ng ing para maging continuous siya. Yun po yung technique niya, yun po yung reason kaya siya nagiging continuous. Kaya siya, kumbaga, yung action nangyayari or yung sitwasyon patuloy na nangyari at this very moment. Ngayon ginagawa. Kumbaga ngayon nangyayari. Ngayon yung nangyari. Katulad ganyan na ang ingay ng mga manok. Yun, yun yung present continuous. So, verb plus ing. Again, yung form subject plus is, are plus verb ing. So, para hindi kayo malito guys, meron din tayong lesson tungkol dito sa is, are, yung to be verb. Pero, di-discuss natin na saglit para maintindihan niyo yung I, ginagamit nun I sa subject pronoun na I. Ang kasunod nun, I am. Tapos sa he, she, it, is. He is, she is, it is. Tapos you, we, they, you are, we are, they are. Kumbaga, yun yung para sa plural. Kumbaga, plural. Tapos yung singular is. Tapos yung I is am. I am, he is, she is, it is. You are, we are, they are. So, yun po yung gamit po niya. Meron tayong kumpletong lesson tungkol doon. Mas maganda panoorin niyo po yun para mas maintindihan po ninyo. Okay? Pero dito, continue tayo. Here we go. Action na nangyayari ngayon at the time of speaking. Kaya, merong ing guys, di ba? Speaking. Speak is yung verb. So again, verb tapos plus ing. Number 1, I am drinking coffee right now. So, umiinom ako ng kape ngayon. Okay? So, subject I plus yung to be verb am, tapos yung verb ing, drink, yung verb, tapos dadagdagan natin ng ing para maging continuous, present continuous. I am drinking coffee right now. So, yung Tagalog guys nitong to be verb is I. I po ito guys sa Tagalog, I. Hindi katulad sa English na meron kasing am, is, are. Tapos sa Tagalog lang yung kumbaga yung form din kasi ng Tagalog is medyo complicated rin. Hindi katulad ng English na ganun din po siya. Hindi po siya madali rin yung Tagalog. So, ako ay umiinom ng kape ngayon. It is raining outside. Umuulan sa labas. It is raining outside. Kumbaga, di ba? Nakita niyo na yung pinakaunang complicated, di ba? Ako ay umiinom ng kape ngayon. Tapos, it is, hindi mo sabihin, ito ay umuulan ngayon, di ba? Complicated din yung Tagalog eh. Mahirap din yung form niya, yung format ng kanyang sentence. Pero, yun po yung ibig sabihin niya. Kumbaga guys, huwag kayong malito basta tungkol ito sa mga pangyayaring patuloy na nangyayari kumbaga ngayon at this very moment, action na nangyayari ngayon. So yung pinaka-technique lang guys is subject plus am, is, are plus yung verb ing. Rain, raining, ganon. We are having lunch. Makain kami ngayon ng tanghalian. We, kami. Tapos are, kami ay kumakain ng hapunan. We are having ing. Kumbaga, lunch. So, napakasimple lang, di ba? Tapos punta naman tayo sa pangalawang example. Another example. Yun guys ay pangyayaring action na nangyayari ngayon. Patuloy. Ginagamit siya sa mga action na nangyayari ngayon at the time of speaking. Tapos yung pangalawang gamit ng present continuous ay temporary activities. Ginagamit din po siya sa mga temporary na activities. Yung mga hindi permanent, temporary lang na mga aktibidad. Example, again, subject plus am, is, are plus verb ing para maging present continuous. So, I am, he is, she is, it is para sa singular, tapos para sa plural, you are, we are, they are. Tapos yung pinakaunang sentence natin guys, example, Graham is learning to play the guitar. So, temporary lang po yun na si Graham ay nag-aaral matutong mag-gitara. Temporary situation yun or temporary activity dahil after niyang matuto, hindi na siya mag-learn kumbaga kasi marunong siyang mag-gitara eh. So, Graham is learning to play the guitar. So, ganoon lang kasimple guys. Subject Graham, tapos is,
Learn, verb plus ing, learning to play the guitar. So, di ba, napakasimple lang. Hindi siya action, guys, na nangyayari ngayon mismo. Siya ay action na mga temporary, isang sitwasyon na temporary activities lang, temporary na aktibidad. Kumbaga, katulad ng pag-aaral ni Graham na matutong maggitara. Pangalawang example, my sister is staying with us for a couple of weeks. Subject, my sister. Tapos is staying kasi yung sister ay my. Singular lang yun. My sister is. She, babae yun. My sister is staying with us for a couple of weeks. So, sa loob lang ng ilang linggo, mananatili yung aking kapatid. So, temporary situation. Hindi naman sinabing titira na talaga siya dun sa bahay namin kung saan siya mag stay. Kumbaga, in the meantime lang. Kumbaga, temporary situation lang. So, doon natin gagamitin yung present continuous. Huwag niyo pong kakalimutan yung form. Ito po yung pinaka-importante. Subject plus am is are. Kahit ano dito kung subject I, he, she, it, you, we, they. Kung saan dyan yung subject. Ipapartner nyo lang po yung I, am, yung I partner niya is am. Tapos he, she, it is ang kanyang karugtong. You, we, they, are. Kumbaga. Tapos verb, yung action word, and then ing para maging continuous. Yun yung kanyang form. Sa present, simple present kasi yung kanyang form is subject lang tapos verb. 'Di ba? Tapos dito naman sa pangalawa, subject tapos may am is are na plus may verb tapos yung karugtong ng verb magiging ing para maging walk, walking, jump, jumping, eat, eating, ganun. So mga ganung pangyayari may ing. Yun yung present continuous. Tapos yung pangatlong example natin guys, I am watching an interesting movie at this moment. So nanonood ako ng interesting na pelikula sa at this moment. Kumbaga, yun yung pangatlong example natin. Kumbaga, temporary lang yon dahil maya-maya hindi na naman ako manunood. Aalis ako or magtuturo ako o saan ako pupunta, gagala ako. So, yun yung mga temporary situation. Doon siya ginagamit. Pangatlong gamit ng present continuous ay para sa mga pagbabago na nangyayari ngayon. Kumbaga, mga pagbabago na nangyayari ngayon, mga changes sa ngayon na pangyayari. Kumbaga, so again, wag kalimutan yung form, subject plus am is are plus verb ing. Ingay talaga ng manok. Pasensya po talaga kayo guys. Medyo maingay yung manok ngayon eh. Okay, so again, mga pagbabago na nangyayari ngayon. Ano ito? Number one example, the price of crude oil is falling rapidly. So yung presyo ng krudo ay patuloy na bumababa rapidly. Mabilis na pagbaba, rapid. Ganon. So the price of crude oil is falling rapidly. So napapansin nyo guys yung tense na sa dulo na. The price of crude oil, mahaba na. Ito yung subject. Is falling rapidly. Tapos pangalawa, scientists say that Earth is getting warmer. So ayon sa mga scientists daw na yung mundo ay umiinit na, getting warmer. Hindi naman siya masyadong init, pero warmer, init na siya. Delikado yun sa mundo. Kumbaga. So again, subject, the scientist. Sinabi ng mga scientist is getting warmer. Earth is getting warmer. The Earth. Kumbaga, ito yung subject. Earth is getting warmer. Yun yung, pero sinabi yun, mga scientist. Kumbaga, mga pagbabago lang yun guys na nangyayari ngayon. Ginagamit siya, magkukwento kayo ng mga pagbabago na nangyayari ngayon. Kumbaga, usap kayo ng friend nyo na, alam niyo ba, no, scientist says that Earth is getting warmer. Sabi ng mga scientist na umiinit na daw yung mundo ngayon. Yan, pwedeng sabihin, scientists say that Earth is get warmer. So, mali na yun. Kailangan natin ng ing para makumpleto natin yung present continuous. Tapos yung pangatlong example, English lessons on YouTube are becoming very popular. So, yung mga English lessons sa YouTube ay nagiging popular na, kilala na sa buong mundo, sa Pilipinas. Ganun, kung paano siya para mas madaling matuto ng English. So, mga pagbabago na nangyayari ngayon. Ulitin ko lang yung paggamit ng present continuous is sa mga action. Ito talaga yung palagi ginagamit guys. Ito talaga yung pinaka gamit niya ng present continuous is action na nangyayari ngayon at the time of speaking. Katulad nito, I am teaching English right now. So, yun yung present continuous. Pwede rin siyang gamitin sa temporary activities. Tapos, last is yung mga pagbabago na nangyayari ngayon. Pero, wag nating kakalimutan ang pinaka-importante is yung mga action na nangyayari ngayon.
Ang form, paano buuin ang present continuous tense is subject plus am is are plus verb ing. So, ganoon na siya kasimple. Okay, so punta naman tayo sa pangatlong tense. Here we go. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay yung present perfect tense. Napakadali lang nito guys dahil ito ay basic English grammar lamang. So ano ba ang present perfect tense? Ano nga ba ito? Ano ba ang present perfect tense? So ang present perfect tense guys ay isang pangyayari or event or action, pagkilos, action, sa nakaraan na may consequences sa kasalukuyan or sa present or sa ngayon, kumbaga. So again, mga pangyayari or event or action sa nakaraan na may consequences sa kasalukuyan or sa present, kumbaga, used to express an event that happened in the past that has present consequences. Yun nga, may mga consequences sa kasalukuyan, yung mga pangyayaring naganap sa nakaraan, kumbaga, or mga hindi natapos na mga pangyayari in the past na may consequences ngayon sa kasalukuyan, kumbaga, I mean. At palagi natin itong ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap tulad ng magkukwento tayo ng mga life experiences, mga experience natin sa buhay-buhay or kung ano man, or balita sa TV, pagkukwento ng balita sa TV or sa radyo or sa pagsusulat guys. Ito ay napaka-importante sa pagsusulat, kaya napaka-importante nito guys. So sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. So, ito nga, action or sitwasyon na nangyayari hanggang ngayon. Kumbaga, nagsimula sa nakaraan, pero patuloy na nangyayari hanggang ngayon, ito'y palaging hindi natapos. O, meron ding natapos, pero meron ding hindi natapos. Kumbaga, pero palagi itong hindi natapos. Or pangyayari kamakailan. O ngayon-ngayon lang. Kumbaga, hindi naman at this very moment. Kasi at this very moment, yun yung continuing, continuous. Kumbaga, yung kasalukuyan lang, kumbaga kani-kanina lang, o yun nga, mga 5 minutes ago, ganun, yun yung mga ibig sabihin nito, yung kamakailan. Kumbaga, again, actions or sitwasyon na nangyayari hanggang ngayon, ito'y palaging hindi natapos or pangyayari kamakailanman. Kamakailan, I mean. So, ginagamit sa mga pangyayari or pagkilos kamakailan. So, mga example, babasahin natin, pero bago mo na yung example, titingnan muna natin yung form ng structure nitong sentence. Kung ano ba ang forma nitong sentence na to para mabuo natin yung isang present perfect tense. So, ang form, guys, ito yung subject. So, sino yung pinag-uusapan sa subject? Sa sentence, ito yung subject. So, yun yung subject. Ano nga ba ulit? Yung subject ang pinag-uusapan sa sentence. So, yung subject plus have at saka has. Tapos, plus verb, past participle. Ito yung verb, V3. V3 na verb, yung past participle, kumbaga. So, kung hindi nyo pa napanood guys yung aking lesson tungkol sa have at saka has, mas maganda guys na panuorin nyo po muna yon para mas maintindihan nyo ito, kasi step by step yung aking pag-upload dito sa aking channel ng lesson, kumbaga, para kumbaga sunod-sunod yung level ng lesson, kumbaga, or yung level ng ating kaalaman dito sa English, sunod-sunod yun, kumbaga, I mean. So, yun nga, have at saka has, napaka-importante nito guys sa present perfect tense dahil ito palagi ginagamit sa present perfect tense. So, subject plus have or has plus verb past participle. So, ano nga ba ang ginagamit natin sa subject na I, you, we, they? So, gagamit tayo ng have. I have, you have, we have, they have. Kapag he, she, at saka it, ang gagamitin naman natin is has. So, yung it, ang tinutukoy nito bagay or hayop. So, he has, she has, it has. So, ganun lang kasimple guys. So, uulitin ko lang, kung hindi nyo pa napanood yung video ko tungkol sa have at saka has, panoorin nyo po muna yun para mas maintindihan nyo ito. So, yung pinakaunang example natin guys, babasahin natin yung mga pangyayari or pagkilos kamakailan lang, ngayon-ngayon lang. Kumbaga, hindi naman at this very moment, pero kani-kanina lang. Kumbaga, mga 5 minutes ago, 10 minutes ago. So, nagsimula na sa nakaraan na mga ilang minuto lang na kumakailan lang, ngayon-ngayon lang. So, I have lost my book. So, nawala ang aking libro. Ngayon-ngayon lang, 5 minutes ago. So, hindi na ako makapag-review dahil nawala yung libro ko, patay ako sa teacher ko. So, ganun kasimple guys. So, I, yung subject. So, ito pinag-uusapan. I, tapos have, tapos lost,
yung verb participle, yung verb na past participle, tapos yung karugtong ng sentence, my book. So pwede mo sabihin, I have lost my glasses, I have lost my shoes, or I have lost my bag. So ganun, I have lost my wallet. So ganun, walang specific time, basta kani-kanina lang. Kumbaga, kamakailan lang nangyari. I have lost my book. So, dito natin gagamitin. Pero kapag ang isang action ay natapos sa nakaraan or kumpletong action na natapos sa nakaraan, hindi tayo gagamit ng present perfect tense. Gagamitin natin is yung simple past, yung past simple tense. Kasi, kumpleto siyang natapos na sa nakaraan. Ito hindi naman siya natapos na nakaraan. Ngayon lang siya nangyari. So, anong gagawin ko? Kasi nawala yung libro ko. Baka nandyan. Hanapin ko. Makita ko. Nandyan lang sa tabi. So, kapag hindi nakumpletong natapos ang isang action sa nakaraan, ang gagamitin natin is yung past simple tense. So, I lost my book yesterday. So, isang kumpletong action yon or isang kumpletong pangyayari na natapos sa nakaraan. Kahapon nawala ang libro ko. Kaso, ngayon lang kamakailan lang nawala kaya ang gagamitin natin is yung present perfect tense. So, I have lost my book. So, ganun lang guys, huwag kayong malito doon. Ganun lang kasimple yun. Hindi natin gagamitin yung have at saka has sa simple past kasi isang kumpletong action yun na nangyari sa nakaraan. Tapos, yung pangalawang example naman natin guys, I have finished my homework. So, natapos ko na yung aking homework kani-kanina lang, 5 minutes ago or 10 minutes ago or an hour ago. So, ganun basta nga, kamakailan lang, ngayon lang, kumbaga. So, I, yung subject, tapos yung have, kasi I, you, we, they, ang partner nun is have. Tapos he, she, it, has ang kapartner naman niya. So, I have finished my homework. So, I, subject, have yung dagdag natin kasi yung form, subject plus have or has plus verb past participle, finish, tapos my homework. So, ngayon lang, natapos ko yung aking homework. Ganun lang kasimple guys. Tapos yung pangatlong example, he has broken his leg. So, nabali yung kanyang paa. Kanina lang. Ngayon lang. Kanina lang. Nabali yung kanyang paa. So, he yung subject. Tapos, has. Tapos, yung verb past participle, broken. Tapos, his leg. So, kung gagawin natin yung past simple, isang pangyayari na kumpleto or tapos na kumpletong pangyayari sa nakaraan, hindi tayo gagamit ng present perfect tense. So, gagamitin natin is past simple. So, instead na sasabihin natin, he has broken his leg, he broke his leg this morning. So, isang kumpletong pangyayari yon na nabali yung kanyang paa kaninang umaga. So, he broke his leg this morning. So, yun yung simple past. Pero kapag present perfect tense, he has broken his leg. Kasi kani-kanina lang. So, ganun na naiintindihan nyo guys, napapansin nyo guys yung timeline, kumbaga yung panahon, yung duration ng time kani-kanina lang compared dun sa isang kumpletong nangyari sa nakaraan, yung simple past. Kumbaga, so napakadali lang nilang i-distinguish or i-hiwalay. Kumbaga, tapos yung pang-apat na example guys, someone has opened the window. So may nagbukas ng bintana, kaya ang lamig tuloy. So ganito example lang yan. So someone has opened the window. So mayroong nagbukas sa bintana. So kanina lang kasi biglang lumamig kanina hindi naman malamig, mainit naman tapos biglang nagbukas ng bintana. So may nagbukas, sino nagbukas ng bintana? So ganun. So ganun lang kasimple guys. Someone has opened the window. So uulitin ko lang guys, isang action or sitwasyon na nangyayari hanggang ngayon or ito'y palaging hindi natapos. Kumbaga, or pangyayari kamakailan lang, ngayon lang. Kumbaga, so itong pinakaunang page na to, yung slide na to ay para ito sa paggamit sa mga pangyayari or pagkilos kamakailan. So yung structure ng sentence na to, yung form, so subject plus have, has, tapos verb past participle. Tapos yung mga example na rin, I have lost my book. So yung subject I, tapos yung have plus verb past participle na lost, and then yung karugtong ng sentence. I have lost my book, or I have lost my bag. I have lost my glasses. So, hindi ako makapagbasa ngayon. I have lost my glasses. So, ganun. Tapos, yung pangalawang example, I have finished my homework. Then, yung subject have, tapos finished, yung past participle, verb past participle, tapos yung karugtong ng sentence. I have finished my homework, or I have finished my lesson plan.
So, ganun lang kasimple guys, ikaw nadudugtong kumbaga sa sentence. Basta ang pinaka-importante, yung pinaka-basic na structure ng sentence o yung form ay subject plus have, has, plus verb past participle. Tapos, yung pangatlong example, he has broken his leg. So, nabali yung kaniyang paa kani-kanina lang. O kani-kanina lang, kumbaga. Yun yung ibig sabihin nitong sentence. So, he, tapos yung subject he, tapos has, plus yung verb past participle na broken, tapos yung karugtong ng sentence. So, he has broken his arm. O yes, he has broken his leg. And then, lastly, someone has opened the window. So, yung subject is someone, tapos yung has, yung verb past participle guys, pasensya na kayo, hindi ko nalagyan ng kulay na green, yung open. Pero ito yung past participle. Kumbaga yung verb na past participle is yung open dito sa sentence na to. Tapos yung karugtong ng sentence. So, someone has opened the door. Someone has opened the window. So, ganun lang kasimple guys. Kayo nadudugtong nun. Basta ang importante is yung form nito na subject plus have, has, plus verb past participle. Tapos kayo nadudugtong kung anong idudugtong nyo sa sentence. So, ganun lang yung pinaka-structure nitong present perfect tense. Okay? So, itong example na to para ito sa paggamit sa mga pangyayari or pagkilos na kamakailan lang, ngayon lang. So, again, kapag hindi nyo napanood yung have at saka has na video ko, panoorin nyo po muna para mas maintindihan nyo ito. So, meron lang tayong konting guide dito sa right side. Yung I, you, we, at saka they, ang ginagamit doon is have. I have, you have, we have, they have. Tapos yung he, she, at saka it, has naman ang ginagamit para doon. So, he has, she has, it has. So, yung it, ang tinutukoy dito guys, ay bagay or hayop. So, pupunta tayo sa ating next slide para sa pangalawang paggamit, kung ano pang gamit nitong present perfect tense. So, here we go. Wait. Okay, so ito guys, ginagamit sa mga experiences natin sa buhay, yung mga ating experiences sa buhay at mga hindi natapos na pangyayari. Ito na, yung mga hindi natapos na pangyayari, kumbaga. So kapag nagkukwento tayo ng ating mga experiences sa buhay, so palaging hindi tapos yun kasi buhay pa naman tayo. Marami pa tayong mai-experience pa hanggat tayo ay nabubuhay pa. Pupunta tayo saan-saan, kakain tayo ng ganito or anumang klaseng gagawin natin is patuloy lang yun. Kumbaga, so kaya ang gagamitin natin is yung present perfect tense. So ang form, ganun din guys, ang forma, yung structure ng sentence, yun yung ito kasi yung pinaka-structure niya, subject plus have or has plus verb past participle. So yung ating mga example, babasahin agad natin, I have started reading his latest book. So, sinimulan ko ng basahin yung kanyang pinaka-latest na libro. So, hindi in-specify dito guys, in-specify kung kailan ako nagsimulang basahin yung libro. Basta, sinimulan ko na siyang basahin. Hindi ko pa lang siya natatapos dahil kasi simula ko pa lang na magbasa ng libro na yon, yung bagong libro ng author. Hindi ko rin binanggit yung author, basta ang binanggit lang dito, I have started reading his latest book. So, I, yung subject, have, tapos yung verb past participle. So, I have started reading his latest book. So, babasahin ko yun mamaya after nitong lesson natin or mamayang gabi or kinabukasan, hindi ko pa siya tapos Kaya patuloy ko pa siyang babasahin kasi hindi siya natapos, kumbaga. Yun yung gamit nito, kumbaga, dito sa page na to, yung ibig sabihin itong example na to, I mean. So, I have started reading his latest book. Pero kung natapos na ito, isang action na natapos or nakumpleto, isang pangyayaring kumpletong nangyari sa nakaraan, na hindi tayo gagamit ng present perfect tense kasi tapos na siya nangyari sa nakaraan So, gagamitin natin is yung simple past. So, I read his latest book last week. So, natapos ko yung kanyang, binasa ko, natapos ko yung kanyang libro last week. Ganon. Yun, ganun lang kasimple guys. Tapos yung pangalawang example, I have taught English to many students. I have taught English to many students. So nagturo ako ng English sa mga maraming estudyante, kumbaga. So hindi pa tapos 'yun kasi bukas magtuturo ako, ngayon nagtuturo ako, kinabukasan the next day. Ito yung career ng buhay ko, kumbaga. So patuloy siya, kumbaga patuloy yung kanyang pangyayari. Kumbaga, yung event na to o yung action na to, patuloy itong pangyayari ito dahil ito yung career ko. Nagtuturo ako. I love teaching English. Ganun yung ginagawa ko sa aking buhay. So, nagsimula ako magturo
5 years ago, hanggang ngayon, bukas, or sa future. Ganun. So, I have taught English to many students. So, I, yung subject, tapos yung have, tapos yung taught, yung verb past participle. So, ganun lang kasimple, guys. Tapos, ang pangatlong example naman, we have seen 5 movies this week. So, nanood kami ng 5 pelikula ngayong linggong to. Pero, manonood pa rin kami after o bukas ba kasi di pa naman tapos yung linggo. So, ganun example. So, we have seen 5 movies this week kasi wala namang may panibago na namang pelikulang darating. So, manonood pa rin kami patuloy this week. Ganon. So, ganon guys, hindi siya natapos kasi nanonood pa rin kami ng movie. For example, Monday ngayon o Wednesday or Thursday. So, we have seen 5 movies this week. So, Thursday. So, bukas, Friday, kasama pa yon sa isang linggo. So, manonood pa rin na kami ng panibagong movie. Ganon, kinabukasan. Ganon. So, kaya hindi siya natapos. Kumbaga, walang katapusan. Tutuloy-tuloy, kumbaga. And then, Graham has visited Cebu 5 times. So, bumisita si Graham sa Cebu ng 5 beses sa kanyang buong buhay. Yun yung kanyang life experience niya na nakapunta siya ng Cebu ng 5 beses. Pero hindi pa yun natapos. Possible na bumalik siya doon, bumisita ulit dahil yun yung experience niya sa buhay niya yun. Kumbaga, hindi yun natatapos. Patuloy niya pa rin i-experience yun. Babalik siya dahil gustuhan niya. Maganda yung Cebu, mabait yung mga tao doon. Dahil Cebuano talaga siya. Example lang yan, I mean. So, ganun guys. Pero kung natapos siya sa isang pangyayaring natapos, kumpletong nangyari sa nakaraan, so hindi itong present perfect tense ang gagamitin natin. Hindi tayo maggagawa ng sentence na Graham has visited Cebu 5 times. So, Graham visited Cebu 5 times last year. So, ganun lang guys. Hindi na natin, tatanggalin natin yung has or have. So, ganun lang siya kasimple. And then, again, yung I, you, we, at saka they, ang gagamitin natin doon is have. I have, you have, we have, at saka they have. At saka sa he naman, she, at saka it, he has, she has, at saka it has. So, ganun lang kasimple. Huwag natin kakalimutan guys, ang pinaka-importante sa lesson na ito or sa present perfect tense ay ang kanyang form, yung structure ng sentence. Subject plus have at saka has plus verb past participle. I have started reading his latest book. So, sinimulan ko na basahin yung kanyang pinakabagong libro. So, hindi ko sinabi kung kailan ko nagsimula, pero hindi ko rin sinabi na kailan matatapos kasi simula ko pa lang, kumbaga hindi siya natapos. So, I have taught English to many students. So, nagturo ako ng English sa maraming estudyante. And then, we have seen 5 movies this week. So, nakapanood kami ng 5 pelikula itong linggong to. Then, Graham has visited Cebu 5 times. So, napakasimple lang guys. I hope may natutunan kayo at naintindihan nyo guys yung ating lesson ngayon. Yung isa pang tenses guys na yung present perfect continuous at saka yung past perfect continuous have been, has been, at saka had been. So, yun yung, kumbaga, lesson nandun yung structure or yung form ng sentence paano gawin yung present perfect continuous at saka past perfect continuous. Kumbaga, dun ko na nilagay yung sa have been, has been, at saka had been. Yun yung karugtong nito. Kumbaga, nitong lesson na to. So again, I hope may natutunan kayo sa ating lesson ngayon and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So see you on my next video. Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang present perfect continuous or present perfect progressive at saka past perfect progressive or past perfect continuous. Ito yung mga tenses na pag-uusapan natin ngayon. English grammar, hindi ito basic pero i-discuss ko sa inyo ng yung pinaka simple para maintindihan natin mabuti or para malaman natin, matutunan natin kung paano ito ginagamit sa isang sentence. Yung has been, have been, at saka had been. So yung present perfect continuous dito is yung has been at saka have been. Tapos yung had been naman, ito yung past perfect continuous or past perfect progressive. Parehas lang yun. Continuous at saka progressive, parehas lang yun, patuloy kumbaga. So, sisimulan na natin, punta tayo sa ating pinaka next, sa ating unang slide para matutunan natin agad.
Ito guys, let's go. So ano ba ang present perfect continuous? So ito ay isang tense sa English language. Ano ba itong present perfect continuous? Ito ay isang action guys na nagsimula sa nakaraan. Pero I mean, ito ay isang action na nagsimula sa nakaraan at patuloy na nangyayari hanggang ngayon. O, yun nga, isang action na nagsimula sa nakaraan pero patuloy na nangyayari kumbaga hanggang ngayon. So, for example, nagsimula siya no kahapon or nung isang araw or nung isang buwan or nung isang taon or last 3 years, 5 years, 10 years, ganun. Pero patuloy siyang nangyayari hanggang ngayon. So, yun yung present perfect continuous. Ito yung ibig sabihin ng present perfect continuous. Isang pangyayari sa nakaraan o tapos nagtuloy-tuloy hanggang sa ngayon. May possibility pa na dire-diretso sa future. Pero magfo-focus lang muna tayo dun sa nagsimula sa nakaraan tapos aabot na hanggang sa ngayon, patuloy na nangyayari hanggang sa ngayon. So, yun yung present perfect continuous. Tapos sa baba, guys, ito yung form, kumbaga, paano ito buuin yung sentence na ito. Paano tayo makagawa ng isang present perfect continuous na sentence. Ito yung form sa baba. Sa math, kasi guys, sa math na subject, merong formula, di ba? Para maintindihan natin paano gawin yung sa math. So, may formula siya. Kumbaga, sa English naman, ang meron dito sa English is yung form. Ito yung equivalent dun sa formula sa math. So, yung form, ito yung forma or structure ng sentence. Paano natin mabuo or maporma itong present perfect continuous. So, ang pinakauna dito guys is yung subject. Pag gagawa kayo ng isang sentence sa present perfect continuous, magsisimula ito sa subject. Tapos, dadagdagan natin plus, has, or have been, ganon. Depende yung subject, nakadepende kasi yan kung singular or plural. Pero i-discuss ko sa inyo further, ito munang form. So, subject plus has been or have been plus verb. Ano ba yung verb? Yung mga action words. Tapos may ing, yung verb ing, walk, walking, run, running, jump, jumping, ganon. Yung, ang ibig sabihin ng ing, continuous, ito yung nangyayari, patuloy na nangyayari. Kumbaga, yun yung verb ing plus yung for and then plus time. So, time, ibig sabihin yung length of time, yung panahon ng duration ng panahon. Kumbaga, yung period or yun nga, yung panahon. Tapos, yung isang form naman niya, ganun pa rin, subject plus has or have, tapos been, plus verb ing, yung yun nga yung verb action words, tapos plus ing para maging continuous siya, para maging progressive yung isang verb na jumping, walking, running, eating, ganun. Tapos plus since, yung word na since, tapos plus date, yung petsa. Kumbaga, so gagawa tayo ng example rito guys para mas maintindihan niyo yung formula. So pupunta tayo sa ating next slide. So, oh wait, balik tayo. Sorry. So, balik tayo sa next slide tayo. Okay, so ito guys yung has been, have been, at saka had been. So ito yung kumbaga pinaka basic niya. At atin mo nang i-breakdown para malaman natin kung anong gagamitin natin, saan natin gagamitin yung has been, saan natin gagamitin yung have been, at saka saan din natin gagamitin yung had been. So yung mga subject guys sa English, ito yung mga subject yung I, you, we, at saka they. So, ito yung palaging subject. Ito yung mga plural ito, plural nouns. Yung I, you, we, they. Ito yung mga plural pronouns. So, ito yung subject. Kumbaga, basta wag kayong malito. Ang focus lang muna natin sa page na to is yung subject. So, yung subject is I, you, we, at saka they. Kapag plural, ang gagamitin natin dito guys sa subject na ito, have been. Have been. Huwag nating kakalimutan yun. Palagi nating tatandaan kapag I, you, we, they, gagamitin natin is have been. I have been. You have been. We have been. They have been. Tapos, sa singular naman, he, she, at saka it, ang gagamitin natin palagi doon is has been.
So, kapag she, he, she, it, singular, gagamitin natin is has been. Ito ay para ito sa present perfect continuous. I have been, you have been, we have been, they have been. So, palagi nating tatandaan, yun yung pinaka-importante kapag ang subject ay plural, nagsisimula sa I, you, we, they. Ito'y plural na subject. Gagamitin natin is have been. Kapag ang subject ay singular, nagsisimula sa yung subject kumbaga he, she, it, ang gagamitin natin is has been. Ito'y para sa present perfect continuous or present perfect progressive. Tapos sa past naman guys, yung nakaraan, ang gagamitin natin na subject I, you, we, they, plural or singular na he, she, it doesn't matter kung plural or singular, ang gagamitin natin is had been. So, hindi tayo magbabago. Maganda yung sa past perfect continuous dahil wala naman tayong babaguhin. Ang subject kapag I, you, we, they, he, she, it, had been lang ang gagamitin natin. So, para kuha nyo, babasahin natin. I had been. So, nakaraan na ito. You had been. We had been. They had been. He had been. She had been. It had been. Hindi pwede natin gawing he has been kasi magiging present yun. Hindi siya magiging past perfect continuous. So, yun palagi yung tatandaan guys. Kapag dito lang magiging tricky sa first, kumbaga sa present perfect continuous dahil sa plural na subject or singular na subject. So, proceed tayo sa susunod na page para matutunan pa natin mabuti. So, ngayon guys, since na-breakdown na natin paano gamitin yung subject, kung saan gagamitin yung has been at saka have been, dahil dun sa subject na ito'y nakasalalay dun sa subject, ang gagamitin nating has ba or have been. Ganun. Pero parehas lang itong has been guys at saka have been. Nagkakaiba lang ito kapag iba ang subject. Yun nga, kapag singular yung subject or kapag plural yung subject, yung diniscuss natin dun sa table sa unang previous page. So, titingnan natin yung form ngayon. Kumbaga, sa math ito yung formula niya. Sa English kasi, ang tawag ito is form. So, pinakauna sa sentence, bago natin makumpleto yung isang sentence, first is subject plus has or have been. Depende, sa tulad ng sinabi ko kanina, nakadepende yung subject. Kung I have been. Ganon. Kung he, she, or it, she has been. Tapos, plus verb, ing. Yung verb, guys, ito yung action words na may ing. Tapos, kumbaga, ibig sabihin nito is patuloy. Kumbaga, yung action na nangyayari, kaya po siya may ing, verb ing. Plus, yung for, word na for. And then, plus naman, time or period, yung length of time niya, yung tagal ng panahon, kumbaga. So, or meron ding isa pang formula or isa pang form, sorry, formula, that is for math. So, dito sa English is form. So, may isa pang form, yung subject. So, yun nga, I, you, we, they, he, she, it. Ganon, yung subject. Plus, has been or have been plus verb ing, then plus since na word, and then plus date, yung petsa. So, gagawa tayo ng example para mas maintindihan yung talaga mabuti. So, basahin natin yung example. Huwag nyo munang tingnan yung plus na sign sa sentence. I have been working for 5 years. So, yung subject nito guys is I. Diba? Ito yung subject, I. So, since I, gagamitin natin yung plural na subject, gagamitin natin is have been. So, I have been working. Ito yung verb ing guys. Yung work is yung verb, tapos dinagdagan natin ng ing para maging progressive or kumbaga continuous, yung tense, patuloy. Tapos, plus word na for, plus yung time period or yung length of time. Kumbaga, 5 years. So, ibig sabihin nito,
nagtatrabaho ako, I have been working for 5 years. Nagtatrabaho ako sa loob na ng 5 years. So, ibig sabihin nito, nagsimula ako magtrabaho 5 years ago, hanggang ngayon nagtatrabaho pa ako, bukas magtatrabaho pa rin ako. So, patuloy siyang nangyayari. Kumbaga, I have been working for 5 years. So, hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin ako. Nag-start ako nagtrabaho 5 years ago, pero hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin ako. So, kaya siya present perfect continuous. So, nagsimula na isang pangyayaring nangyari kahapon, nung nakaraan, tapos na tuloy siya hanggang ngayon, na continue siya hanggang ngayon, patuloy na nangyayari kumbaga hanggang ngayon. Tapos yung isa namang example guys, she has been working since 2015. So ito yung sa pangalawang form, yung subject plus has, have been plus verb ing plus since plus date. So yung pangalawang example guys is she plus has been plus working plus since plus 2015. So, she is the subject, yun yung subject, plus has been, since yung subject natin guys is she, singular. So, ang gagamitin natin is has been. At saka plus verb, yung ing, working, yung verb na action words with ing para maging continuous siya. So, plus yung word na since and then plus yung date. So, she has been working since 2015. So, ang ibig sabihin nito guys, nagtatrabaho siya simula pa nung 2015. So, hanggang ngayon, ibig sabihin hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin siya. So, simula pa 2015 hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin siya. So, magpa 5 years na siyang nagtatrabaho. Yung babaeng yun, she, kasi tinutukoy nito babae. So, ganun lang kasimple guys ang form nitong has been at saka have been. Huwag kayong mag-alala sa dulong part nitong aking video. Mayroong mga sentence akong hinanda. So, punta naman tayo sa next slide. So, ito namang had been. Ito yung past. Kumbaga, yung past perfect continuous. Ito yung nangyari sa nakaraan na, kumbaga, isang action na nagsimula sa nakaraan at patuloy ng short period of time, pero natapos din sa nakaraan, hindi na umabot sa ngayon. Kumbaga, at palagi itong palaging may dalawang action na nangyari, kumbaga, sa sentence na ito. So, ulitin ko lang, isang action na nagsimula sa nakaraan at nagpatuloy ng medyo may panahon na may length of time na nagpatuloy siya, may duration na panahon na tumakbo ng hindi matagal or saglit lang, basta may time frame siyang tumakbo ng panahon pero natapos din siya sa nakaraan, hindi siya umabot sa ngayon. So itong yung form niya sa baba guys, subject plus had been. So madali lang naman yun yung subject dito sa had been na past perfect continuous, dahil kahit anong subject ang kasunod doon is had been, di ba? Singular subject, plural subject, yun yung kasunod niya, had been. Tapos yung verb ing, yung verb na action words plus ing, tapos plus for na word plus length of time, yung duration ng time, plus yung second action. So pupunta tayo sa next slide para makita natin yung example. So ito yung past perfect, kumbaga past perfect continuous or past perfect progressive, had been. So form, subject plus had been plus verb ing plus for plus length of time plus second action. So example, I had been working for 5 years until I quit my job. So, ganoon lang siya kasimple guys. I have been working for 5 years until I quit my job. So, sa pinakaunang sentence, I is yung subject. Tapos, had been, ito yung past perfect progressive na, ito yung had been. Ito natin gagamitin had been, I mean. So, subject plus had been, tapos yung verb ing, working, plus for, and then yung length of time, yung duration, yung panahon, 5 years. So, nagtrabaho ako, I have been working for 5 years. Nagtrabaho ako ng 5 taon hanggang sa nag-stop ako, hanggang sa nag-quit ako or nag-resign ako, gano'n. Nag-quit ako sa trabahong yon. So, hindi na siya umabot ngayon. So, yung pangalawang action, guys, yung second action, yung pangalawang sentence, until I quit my job. So, yun yung pangalawang action niya. So, I have been working for 5 years until I quit my job. So, hindi siya umabot sa ngayon. Doon lang pa rin siya sa nakaraan. Pag stop ng kumbaga ng trabaho. Nagtrabaho ako ng 5 taon pero nag-stop akong magtrabaho. Ganon.
So hindi siya umabot ngayon. Kaya siya ganito ang forma kumbaga ng paggamit ng past perfect continuous. So napakasimple lang nito guys. I hope naintindihan nyo. Ito yung pinaka in-explain ko sa inyo ng pinakasimple. Hindi nga ito basic grammar pero I hope naintindihan nyo yung aking explanation. Ito na po yung pinaka simplest explanation. Kapag hindi nyo maintindihan o meron kayong question, comment nyo lang sa ating video, comment nyo lang dito sa video ito sa baba. Tapos guys, punta tayo sa next slide. Ito yung mga example ng present perfect continuous. I have been teaching for 5 years. So, ako yun, I, subject, tapos have been, tapos teaching, yun yung verb ing plus word na for, and then plus yung length of time, 5 years. I have been teaching for 5 years. Tapos yung pangalawa guys is she has been working since 2015. So baliktaran to guys, pwede to interchangeable to guys. Yung I tsaka she, yung have been lang at tsaka has been lang yung ating pwedeng baliktaran bas depende sa subject. So pwede mong sabihin I have been working since 2015 or she has been teaching for 5 years. So ganun pwede mong baliktarin yon. Depende lang yung subject lang yung tatandaan nyo. So again, ulitin ko, I have been working since 2015. I have been working for 5 years or I have been teaching for 5 years or she has been teaching for 5 years. She has been working since 2015. Ganon kasimple. Pwede interchangeable. Kumbaga, nakadepende lang yun sa subject na he, she, it, yung sa subject or we, they, you, ganon yung subject. Depende sa subject kaya tayo gagamit ng have, has, doon sa aking table na diniscuss sa pangalawang page sa video na ito. Tapos sa past perfect continuous naman, I had been working for 5 years until I quit my job. So I, yung subject, had been, tapos plus working, yung present, kumbaga yung verb ing na continuous, tapos yung length of time for 5 years, tapos yung pangalawang sentence, yung second action, until I quit my job. So, ganun lang siya kasimple guys. So, sa present perfect continuous, hindi siya natapos, patuloy. Nagsimula yung action kahapon, nung isang araw, basta sa nakaraan, patuloy na nangyayari hanggang sa ngayon. At may possible na didiretso hanggang sa future. Tapos yung past perfect continuous naman, isang pangyayari sa nakaraan na tumakbo ng panahon, konting panahon or mahabang panahon, pero na-stop siya at saka hanggang doon lang rin siya sa nakaraan, hindi na umabot sa panahong ito or sa ngayon, kumbaga. So ito yung present perfect continuous at past perfect continuous, ang paggamit ng has been, have been, at saka had been. So I hope guys may natutunan kayo sa lesson na ito, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So guys, ulitin ko lang, kung meron kayong question or suggestion, huwag niyo pong kalimutan na i-comment sa baba. So ito naman yung karugtong kumbaga pero ito ay para about sa past, kumbaga yung nakaraan na, past simple at saka past continuous tense. Yung paggawa natin ng sentence sa past simple at saka yung past continuous. Kung paano ito gawin, ano ang forma ng isang sentence. So ituturo ko sa inyo ngayon, i-discuss natin ngayon, pag-uusapan natin ngayon sa video ito or sa lesson ito. So ito ay about sa grammar, basic grammar. So napakadali lang ito. Hindi natin gagawing komplikado or mahirap. Gagawin natin pinaka-simple para mas madali rin nating maintindihan. Kumbaga, so ulitin ko lang, ang lesson na to is about sa past simple at saka past continuous tense. So, sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go, guys. And then, uunahin natin yung past simple tense kasi ito yung napaka-simple lang. So, ano ba yung past simple tense? So, ang past simple tense, ay kompletong action sa nakaraan. So, ito'y isang action na natapos or nakumpleto sa nakaraan. Hindi sa kasalukuyan. Tapos na, kumbaga, nakumpleto mo yung isang action. So, gagawa tayo ng sentence para doon. Paano ba tayo gumawa ng isang sentence tungkol doon sa nakaraan pero tapos na siya, nakumpleto natin yung action na yon. So, ang form nito guys, kung sa math, meron tayong formula sa isang problem, sa math problem, meron tayong formula para mabigyan natin ito ng solution. Sa English naman, ang tawag dito is form. So, ito yung forma, kumbaga, or structure ng sentence, yung pagkakaayos ng mga words para makagawa tayo ng isang tamang sentence.
So ito guys, yung sentence, yung form ng past simple tense ay first, yung subject. So pinaka-importante yung subject, yung pinag-uusapan sa isang sentence. Ano ba yung subject? Yung subject ay yun yung pinag-uusapan sa sentence. So plus verb, yung action words. Tapos dadagdagan natin siya ng ed para maging past kumbaga. So ito'y para sa mga regular verb lamang yung may ed. Meron tayong tinatawag na irregular verbs. Yung mga irregular verb guys ay walang rules doon sa paggamit. Pero kailangan kasi natin yun na kabisaduhin dahil hindi siya katulad ng regular verb na lalagyan mo lang ng ed para maging past. Kumbaga, yung form niya, lalagyan mo lang siya ng ed para maging past form. Kumbaga, yung verb. So, yung irregular verb na mga nilagay ko rito is, ito'y pinaka-common lang, yung come, yun yung irregular verb. Tapos, yung past tense niya is came. Tapos, yung past participle is come rin. Tapos sa pangalawa naman is eat, yung pagkain. Tapos yung past tense niya is ate. So, tapos na yun, kumain na. Ganon. Tapos yung past participle is eaten. Tapos go, then yung kanyang past tense is went. And then yung kanyang past participle is gone. And then build, built, built. Tapos give, gave, given. Okay, so napakasimple lang guys. Itong irregular verb, ang pinaka-common lang itong nilagay ko dito sa ating screen, sa lesson natin ngayon. Pero mas marami pang irregular verbs. Kailangan lang po natin yung kabisaduhin dahil walang rules doon ang paggamit doon. Pero kailangan mo talaga siyang kabisaduhin para matama mo kumbaga yung paggagawa mo ng sentence. Basta ang pinaka form guys nitong past simple tense is subject plus verb, lalagyan mo lang ng ed kapag regular verb ang gagamitin mo, ed. Pero kapag irregular verb, kailangan mong kabisaduhin kung anong past tense ng irregular verb na yon, kumbaga yung word na yon. So for example, titingnan natin yung pinaka-example natin sa baba. Yung first sentence na nilagay ko guys, Abby, yung kulay pula, this is the subject. Ito yung subject, si Abby. Ito yung pinag-uusapan sa sentence. Abby lived in Cebu for 2 years. So 2 taon si Abby yung nakatira sa Cebu. Pero ngayon, hindi na. Tumira siya sa Cebu. Kumbaga, si Abby ay tumira sa Cebu sa loob ng 2 taon. Kumbaga, so yung subject dito, sino bang pinag-uusapan sa sentence? Sino bang tumira sa Cebu ng 2 taon? Si Abby. So, yun yung subject. Tapos, yung plus niya sa form, titingnan natin sa taas, subject plus verb. So, ang verb dito is live. So, tumira. Ganon. So, L-I-V-E-D. So, dadagdag lang tayo ng E-D. Kasi, ito yung regular verb. Kumbaga, so Abby lived in Cebu for 2 years. So, tumira si Abby ng 2 taon doon sa Cebu. So, past na siya, kumpletong action siya or kumpletong pangyayari sa nakaraan. So, Abby lived in Cebu for 2 years. So, na ganun lang kasimple guys. Again, subject plus verb, tapos yung idudugtong mo, kumbaga sa sentence. Tapos sa pangalawa namang example, I received the package this morning. So, natanggap ko yung package kaninang umaga. So, tapos na kaninang umaga. Natapos, isang kumpletong action na natapos kaninang umaga. Tapos, yung subject naman dun guys is I, ako. So, yung pinag-uusapan, sino ba nakatanggap ng package kaninang umaga? So, I, ako. Ako yung nakatanggap. So, yun yung, kumbaga, subject ng sentence. Tapos, yung kanyang verb, yung action word is receive. Para maging past siya, dadagdagan lang natin ng ed kasi ito regular verb. So I received the package this morning. So again, I received the package this morning. So past tense na siya, kumbaga sa nakaraan na siya kasi kumpletong action siya kaninang umaga na nangyari. So again, I received the package this morning. Tapos yung pangatlong sentence naman guys, we built this house in 2010. So tinayo namin itong bahay na to noong 2010 noong 2010, 9 years ago. Kumbaga, so, tinayo namin. Ito guys, dito na lalabas yung regular verb. So, hindi na tayo pwedeng dumagdag ng ed dahil ito irregular. Yung build. Yung build kasi na word is irregular verb yun. So, ang kanyang past tense is built. Past tense, past form nun is built. Hindi build. Hindi tayo dadagdag ng ed. So, kailangan talaga natin kabisaduhin yung mga irregular verbs para matama natin yung paggawa ng sentence lalo na dito sa past simple tense. So again, ulitin ko lang yung sentence. We built this house in 2010.
Subject is we, ako, at saka yung aking asawa ba or may kasama ako, basta we, kami, ganon. And then, built this house in 2010. So, we, tayo, kumbaga. So, ganun lang kasimple guys. We built this house in 2010. So, ang tinutukoy ko ngayon, yung asawa ko ba, may kausap ako ibang tao. So, kaming dalawa ay tinayo namin itong bahay na noong 2010. Tapos, yung pang-apat na sentence guys, I played basketball with my friends yesterday. So, naglaro ako ng basketball sa kasama aking mga kaibigan kahapon. So, ito yung mga simpleng past simple tense lang guys. Napakasimple lang ito. Ulitin ko lang yung subject plus verb. Kapag regular, ed. Kapag hindi regular verb, pag irregular verb, so tatandaan natin, hahanapin natin dun sa mga irregular verbs kung ano yung kanyang irregular form, ano yung kanyang past form kapag isang irregular yung verb, kumbaga. So, ulitin natin yung pinaka-example. Number 1, Abby lived in Cebu for 2 years. So, ang subject dito, si Abby, dahil siya pinag-uusapan kung sinong tumira sa Cebu ng 2 taon. Tapos, yung action plus verb, ed, para maging past form. So, lived. Abby lived in Cebu for 2 years. Tapos, pangalawang sentence, I received the package this morning. So, natanggap ko yung package kaninang umaga. Ang subject is I, ako, dahil ako yung nakatanggap kaninang umaga. Tapos, yung action word o yung verb is receive plus ed, dahil ito yung regular verb. Tapos, yung pangatlo naman, we built this house in 2010. So, ako at saka yung aking asawa, tinayo namin to. We built this house in 2010. So, tinayo namin tong bahay na to. Pinagawa namin to noong 2010. Kumbaga. So, irregular verb, subject we, kami, ng asawa ko. Tapos, built, regular verb nga, yun nga, build yun. Tapos, yung kanyang past form nun is built. So, we built this house in 2010. Tapos, yung pang-apat, I played basketball with my friends yesterday. So, yung play is napaka simple lang nun dahil ito irregular verb. So, dadagdag lang tayo ng ed. I played basketball with my friends yesterday. So, ganun lang kasimple guys. Huwag niyo pong kakalimutan yung form nito is subject plus verb ed kapag past tense, regular verb. Kapag irregular verb, kailangan talaga nating pag-aralan or kabisaduhin. Kumbaga, yung mga irregular verbs, wala namang rules doon, yung paggamit doon. Yun nga lang, kailangan mong kakabisaduhin. So, punta tayo sa ating next slide para naman sa... So guys, ito naman yung past continuous tense. Ano ba ito? So, ang past continuous tense ay isang hindi natapos at ongoing or patuloy ang isang action na nagsimula sa nakaraan. Kumbaga, naputol. Pero patuloy pa ito, may nag-interrupt. Kumbaga, may pumutol kasi may nangyaring panibagong action. So, hindi siya natapos at ongoing or patuloy ang isang action na nagsimula sa nakaraan. Kumbaga, for example, before that, yung form nito guys, yung forma or yung structure nito sa isang sentence ay dapat subject, tapos plus was, tapos or were, tapos verb, ing. So, ito yung verb na ing, yung form ng continuous. So, para maging continuous or patuloy, yung isang action, kailangan nating dagdagan ng ing yung verb. Or yun nga, dagdagan natin ng ing para maging continuous yung verb. So, may lesson na ako nito about dun sa have been, has been, at saka had been. Ibang tense naman yun yung present perfect continuous at saka past perfect continuous. Pero, ibang topic yun, kumbaga. At saka, guys, dapat napanood nyo yung video ko about sa was at saka were. Paano paggamit ng was at saka paano ang paggamit ng were. Kasi gagamitin ito dito sa past continuous tense. Yung form, kumbaga yung structure ng isang sentence. Kasi kailangan guys, ang structure nito, yung form ng past continuous tense ay dapat yung pinakauna is yung subject. So ano ba yung subject? Yun yung pinag-uusapan sa sentence. So subject tapos plus was or were. Tapos verb, ing, yung continuous. So kapag ang subject ay singular katulad ng he, she, I, he, she, it, ang gagamitin natin is was. So I was, he was, she was, at saka it was. So kapag plural naman, you, we, they, dapat ang gagamitin natin is were. So you were, we were, they were. So again,
I, he, she, it, was ang gagamitin, tapos you, we, they, ang gagamitin natin is were. So, alam niyo yung kanta ni Taylor Swift na we were both young when I first saw you. So, ganun guys. Example lang yun. So, sisimulan na natin dito sa pinakaunang example ng sentence ng subject plus was or were plus verb ing para maging past continuous yung tense, hindi natapos na action at ongoing or patuloy ang isang action sa nakaraan. So, example, I was having dinner with my family when the doorbell rang. So, ang subject nito guys is I. Tapos plus was kasi yun nga I, ang karugtong niya is was. Yung partner niya, kumbaga, I was. So, I plus was plus verb na have, gagawin nating ing, dagdagan natin ng ing, papalitan natin ng ing, magiging having, kasi para continuous, I was having dinner with my family when the doorbell rang. So, hindi natapos na action sa nakaraan. So, ganito guys, i-explain ko sa inyo. Habang kumakain ako sa kasama yung aking pamilya, I was having dinner, kumakain ako ng hapunan, naghahapunan kami kasama ng aking pamilya. Tapos biglang biglang tumunog yung doorbell sa pintuan. So iniwan ko yung aking pagkain, yung aking kutsara, tinidor, iniwan ko, tumayo ako sa lamesa. Na-interrupt kasi ako dahil doon sa pag-doorbell doon sa pinto, kaya iniwan ko yung pagkain ko sa lamesa, pumunta ako sa pinto para buksan kung sino yung nag-doorbell. Kumbaga, hindi ko natapos yung unang action nagsimula sa nakaraan yung pagkain kasama yung aking pamilya sa lamesa kasi may nag-interrupt sa akin na yung pag-doorbell nga doon sa pinto. So, kaya binuksan ko yung pinto para malaman kung sino yun. Pero tatapusin ko yun pagbalik ko doon sa lamesa. Ganon, kakain ulit ako. So, hindi siya natapos. Kumbaga, ongoing, patuloy yung action. So, ganon lang siya kasimple, guys. So, ulitin ko, I was having dinner with my family when the doorbell rang. So, hindi siya natapos yung pagkain. Nagsimula siya sa kanina kasi kanina pa yon. Example lang, kanina kumakain kami ng hapunan tapos biglang nagring yung pintuan, nandito na ako sa pinto, pagbukas ko, so may tao nga, so hindi ko natapos yung unang action, yung kumbaga yung pagkain, pero babalikan ko yun, kakain ako, tutuloy ko yun after kong mabuksan yung pinto, malaman kung sino yung nandun. So ganun lang siya kasimple guys. So I, subject, tapos was, kasi partner ng I dito sa was and were is yung singular I, tapos was, tapos verb ing, having dinner with my family when the doorbell rang. So, ganoon lang siya kasimple guys. Hindi siya natapos na action na nagsimula sa nakaraan dahil may nag-interrupt na isang action. Kumbaga, tapos yung pangalawa naman, they were drinking coffee when I arrived. So, umiinom sila ng kape. Bago ako dumating, umiinom na sila ng kape. So, na-interrupt yung pag-inom nila ng kape dahil dumating ako, dahil binati nila ako. Hindi natapos yung pag-inom nila, kumbaga, ng kape. Kasi patuloy pa rin silang iinom kapag upo ko doon kasi dumating ako eh. So, ganoon lang kasimple guys. They were drinking coffee when I arrived. So, ulitin ko, hindi natapos na action. Ito'y patuloy na isang action sa nakaraan. So, hindi yun sa present or kumbaga yung kasalukuyan. Kasi past nga siya, past continuous tense. Patuloy siyang nangyayari na nagsimula nung nakaraan pero hindi nga lang natapos dahil may nag-interrupt. Kumbaga, may isang action na nag-interrupt. Yun nga, yung pagdating ko, hindi natapos yung pag-iinom nila ng kape dahil dumating ako. So, yung subject dito guys is they, tapos plus were, kasi yun nga, yung plural, they were. And then, yung verb na drink, ing para maging continuous, they were drinking coffee when I arrived. Tapos yung pangatlong example naman guys, we were eating when our friends showed up. So, habang kumakain kami, biglang dumating yung aming mga kaibigan. So, oh, hello guys, ganun. So, ganun kasimple guys. So, hindi natuloy yung aming pagkain dahil may dumating, na-interrupt kumbaga, na putol. Pero, patuloy pa rin yun. Nandun pa rin kami sa lamesa. Kumakain kami, hindi nga lang natuloy siya. Kumbaga, lang saglit, konti. Dahil may isang action na nangyari. May nag-interrupt na action doon sa unang action. Kumbaga, pero continuous yun na nagsimula doon sa nakaraan. Nagsimula sa past. Tapos, yung last example nito guys is, I was watching basketball match on TV when she called. So, nanonood ako ng TV, basketball sa TV,
tapos biglang tumunog yung cellphone ko, kring, ganun, tapos sinagot ko, oh, hello. So, yung asawa ko pala, o kaya may nag-interrupt. Kumbaga, hindi ko natapos yung pagpapanood ko ng TV sa basketball dahil may tumawag sa akin yung aking asawa. Na-interrupt yung unang action, pero patuloy pa rin yun. Nakaupo pa rin ako, kaharap yung TV. Hindi ko nga lang siya tinuloy yung pagpanood dahil nag-focus ako dun sa tumatawag sa akin. Pero pagkatapos nun, matutuloy ko pa rin yung action na yon. So, ganun lang kasimple, guys. So, isang action sa nakaraan, sa past, na hindi natapos. Kumbaga, may nag-interrupt, pero ongoing siya, patuloy ang isang action sa nakaraan. Kaya sa past continuous tense. So, ganun lang kasimple. Ulitin ko yung form, subject, plus was, at saka or were, tapos plus verb, ing, yung continuous form. Tapos palagi nating tatandaan yung I, he, she, it na subject, was ang partner nun. Kapag you, we, they, ang partner nun is were. So, ganun lang kasimple. Kung hindi nyo pa napanood yung aking video or sa yung aking isang video tungkol sa was at saka were, mas maganda panoorin nyo po muna yun, guys, para mas maintindihan nyo itong lesson na to about sa past continuous tense. So, babasahin lang natin yung example para isang beses. I, yung subject, tapos plus was, tapos have, lalagyan na natin ng ing, gagawin natin continuous, having, tapos dinner with my family when the doorbell rang. So I was having dinner with my family when the doorbell rang. And then number 2, yung second example, they were drinking coffee when I arrived. So umiinom sila ng kape. Bago ako dumating, umiinom na sila ng kape, pero naputol kasi dumating ako, pero tutuloy din yon. After ko naming mag-usap o ganyan, uupo ba ako doon? Basta naputol, kumbaga, yung unang action bago na-interrupt ng panibagong action. So, we were eating when our friends showed up. Tapos yung last example, I was watching basketball match on TV when she called. So, ganun lang kasimple, guys, yung past continuous. So, after nito, tutuloy natin kumbaga yung series about sa tenses para makumpleto natin yung tenses. Marami pa nito, guys. After nito, marami pa akong i-upload na video na karugtong nito, kumbaga, yung ibang bahagi, ibang part naman ng mga tenses. Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang past perfect tense. So ano ba ang past perfect tense? Ang past perfect tense ay ginagamit natin sa pangungusap pag ang kinukwento natin ay dalawang event or action ang nangyari sa nakaraan. So ito ay tumutukoy sa unang pangyayari bago mangyari ang kasunod na action. So palagi itong dalawang action or event na nangyari sa nakaraan. So kumbaga katulad ng simple past na isang kompletong action lamang na nangyari sa nakaraan. Pero ngayon yung past perfect ay isang or dalawang action, kumbaga more than one action or event na nangyari sa nakaraan. Kaya gagamit tayo ng past perfect tense para matukoy natin kung saan dito sa dalawang event na to or action na to ang unang nangyari. Kumbaga, so madali lang ito dahil palagi natin itong ginagamit sa pakikipagkwento at saka i-explain ko sa inyo yung pinaka-simpleng explanation para mas madali nating maintindihan. Kumbaga, palagi kasi natin itong ginagamit kapag nagkukwento tayo ng mga event or pangyayari sa nakaraan. Kumbaga, kung dalawang event yon or dalawang action na nangyari sa nakaraan, so itong gagamitin natin yung past perfect para may order of events. Kumbaga, para matukoy natin kung saan doon sa dalawang event na yon or yung pangyayari na yon ang nauna. Tapos sumunod yung pangalawang pangyayari, kumbaga, sa nakaraan yon or tapos na, kumbaga. So, yun yung past perfect tense. So, punta tayo sa pinakaunang slide para mas maintindihan natin mabuti. Here we go. So, ang past perfect tense, yun nga, dalawang action sa nakaraan, isang action nangyari bago ang isa sa nakaraan. So, may order of events. Kumbaga, kung saan dito ang nauna, tapos susunod yung pangalawa. So, para matukoy natin yung order of events. Kumbaga, so, palagi kasi natin ginagamit ito, guys. Normally, dito sa mga Pinoy, katulad natin, mga Pilipino, ang palagi natin ginagamit is yung before at saka after para makapagbuo tayo ng perfect tense. Pero napakasimple lang kasi nun napakadali lang nun For example, you had studied English before you moved to Canada. So, nag-aral ka ng English, yun yung unang nangyari bago ka lumipat sa Canada. Or pwede mo nating sabihin, you had moved to Canada
lumipat ka sa Canada after you studied English. So napaka-dali lang, napaka-simple lang nun, kumbaga. So gagawa tayo ng mas mahirap na sentences para mas madali nating magamit 'yon. Kumbaga, kung gagamit tayo ng before or after sa past perfect, is napakadali na lang. Napaka-simple na lang ng order of events pag ating i-order 'yon, kumbaga, kung saan ang unang nangyari ang tinutukoy natin, kumbaga. So ang form nito guys sa sentence na to ay subject. Ano nga ba yung subject? Ito yung pinag-uusapan sa sentence. Ito yung, kumbaga, pinag-uusapan sa sentence. Yung subject plus yung auxiliary verb or yung helping verb na had. Ito yung pinaka-importante dahil kailangan ito sa past perfect, yung had. Para matukoy natin ito yung past perfect. Hindi simple past. Plus verb na past participle. Kumbaga, so ulitin ko lang yung form, subject plus had na auxiliary verb or helping verb, tapos yung main verb, yung past participle. So titingnan natin yung chart sa ating screen. Yung arrow guys, nagtutukoy ito sa left side ng arrow, ito yung past, nakaraan. Tapos sa gitna naman, ito yung now, yung kasalukuyan, kumbaga ngayon. Tapos yung sa right side na arrow, ito yung future, sa hinaharap, hindi pa nangyayari, kumbaga. So may dalawang X dito sa past na sa left side. Yung dalawang X na yun kumbaga yung event or yung action na nangyari sa nakaraan. Dalawang action na nangyari sa nakaraan. So meron talagang mauuna doon bago yung pangalawang action or yung event na ating ikukwento or ating sasabihin, kumbaga. So para matukoy natin yon, ang example natin na sentence sa baba, babasahin natin. When we arrived at the airport, the flight had left. So ang ibig sabihin nito guys, nung dumating kami sa airport, yung eroplano o yung flight namin, umalis na, nakaalis na. So, ang unang nangyari rito is yung pag-alis ng eroplano, umalis una yung eroplano, tapos pagdating namin, ay wala na yung eroplano, nakaalis na, naiwan na kami. So, kumbaga, dito sa arrow sa taas, yung X, na unang X sa left side, example lang, nasa 5 p.m. yun, 5 p.m. Tapos yung pangalawang X naman, nakasunod niya, dito sa left side sa past, ay 6 p.m. Kumbaga, so umalis yung eroplano o yung flight, nakalipad na mga 5 p.m. tapos dumating kami sa airport around 6 p.m. So, naunang nangyari yung paglipad ng eroplano. So, pagdating namin doon, wala na, naiwan na kami ng eroplano. So, yun yung past perfect. So, napakadali lang, di ba? Medyo complicated pa sa una, pero mas madali lang naman natin itong maintindihan kapag ating pag-aaralan yung past perfect, kumbaga. So, ulitin ko lang, yung subject ito guys, nasa pangalawang sentence. So, flight, tapos yung auxiliary verb na had, tapos yung verb na past participle na left. Kumbaga, so ulitin natin, when we arrive at the airport, the flight had left. Kung gagawin kasi natin itong past simple lang, yung dalawang sentence na to, hindi natin gagawing past perfect. Ang mangyayari guys, ang sasabihin natin, we arrive at the airport 6 p.m. Tapos, the flight left 5 p.m. So, late kami. So, hindi natin sila makukonek. Pero kapag ikukonek natin yung dalawang sentence na yon, we arrive at the airport 6 p.m. Tapos, the flight left 5 p.m. So, late tayo. So, ganun. Late ako, naiwan ako ng eroplano. So, kung ikukonek natin yon, pagsasamahin natin yung dalawang sentence na yon, ang mangyayari guys is itong past perfect ang result. So, uunahin natin yung pinaka-simple, when we arrive at the airport, yung unang sentence, tapos yung pangalawa, the flight had left. So, nandito sa pangalawang sentence yung past perfect guys. Napaka-simple lang. Tapos yung pangalawang example, the girl looked very familiar. The girl looked very familiar. I had seen her somewhere before. So, pamilyar sa iyo yung mukha ng babae kasi nakita mo na siya sa nakaraan. Kumbaga, so nauna yung nakita mo na siya sa nakaraan, hindi mo lang maalala kung kailan, kahapon, nung isang araw, or nung isang buwan, nung last week, last year. Pero pamilyar siya sa iyo dahil nakita mo na siya. Una mo siyang nakita eh. Tapos nung nakita na kayo, that moment, at that time, naaalala mo na pamilyar siya sa mukha, yung mukha niya pamilyar dahil nangyari ng una yung pagkakakita mo sa kanya, kaya familiar yung mukha niya. So yun nga, yung subject is I, tapos had, tapos plus past participle na seen. Ito yung
scene. Kumbaga, yung past participle niya, tapos ikaw nadudugtong ng sentence. So, ganoon lang kasimple guys. So, again, babasahin natin yung example. The girl looked very familiar. I had seen her somewhere before. So, ganoon lang kasimple guys. I hope naiintindihan nyo. Kumbaga, yung sentence na ito, medyo mahirap to compare dun sa before at saka after kasi napakadali lang naman nun yung before at after kapag ito ay maiintindihan nyo, mas madali nyo nang gamitin yon, yung palaging ginagamit ng mga Pilipino katulad natin, yung before at saka after sa past perfect. So pupunta tayo sa ating next slide para mas mabigyan pa natin ng magandang explanation or mas maintindihan pa natin mabuti. Marami tayong example na ginawa. So ito guys, punta tayo sa ating next slide. So, ngayon nga guys, ulitin nga natin yung form. First is yung subject plus had, tapos yung verb na past participle. So, napaka-importante nitong had dahil ito yung nagtutukoy, kumbaga, ng past perfect tense. So, unang example, before I knew it, bago ko nalaman, she had run out the door. So, for example, yung anak ko, makulit yun makulit yung anak ko. So, tumakbo siya sa pintuan, hindi ko napansin. Doon ko na lang nalaman na nakalabas na siya. So, before I knew it, she had run out the door. So, nauna yung paglabas niya doon sa pintuan. Tapos, sumunod naman nangyari na event is nalaman ko na nakalabas na siya. Kaya hinabol ko, kumbaga ganon. So, before I knew it, she had run out the door. So, ganon lang kasimple guys. So, unang nangyari yung pagtakbo niya sa labas ng pintuan. Tapos, saka ko na lang nalaman na nandun na pala siya sa labas. Tumakbo na pala yung anak ko sa pintuan. Lumabas na pala sa pintuan. So, ganun na siya kasimple. Ulitin ko lang, yung subject nito is she, yung tinutukoy, yung pinag-uusapan, kumbaga. Tapos, yung had na auxiliary verb or helping verb. Tapos, yung verb past participle na run. Then, ikaw nadudugtong dun sa sentence. Then, sa pangalawang example naman natin guys, by the time he phoned her, she had found someone new. So, saan ba rito ang nauna? Sa sitwasyon na to, sa dalawang event nito, saan ba rito ang nauna? By the time he phoned her, she had found someone new. So, nung pagtawag ko sa kanya, nung tinawagan ko siya, kumbaga, meron na siyang nakitang ibang lalaki or anong ibang kasama ba, ganun. Example lang yan. Ito lang yung napaka-simpleng example na nilagay ko para mas madali ninyong maintindihan, kumbaga. So, nauna yung nakakita na siya ng ibang kasama or bagong boyfriend or bagong girlfriend, ganun. Tapos, pagtawag ko sa kanya, nag-sorry na siya sa akin. Sorry, meron na akong ibang kasama, meron na akong ibang boyfriend or meron na akong ibang girlfriend. So, kaya ganun ang nangyari. Nauna yung unang sitwasyon dito sa past perfect natin, yung subject na she had, yung subject na she plus had, auxiliary verb or helping verb na had, tapos plus yung verb past participle. Tapos dudugtungan na natin yung sentence, kumbaga. So, by the time he phoned her, she had found someone new. May nakita na siyang bago. Nung tinawagan ko siya, nung time na tinawagan ko siya, wala na, may nakita na siyang bago. So, huli na, kumbaga. Naunang nangyari yung nakakita siya ng panibagong partner or boyfriend or girlfriend. Nung pagtawag ko, wala na, tapos na nakakita na siya. So, maiintindihan mo agad nung sa kausap mo, kahit na wala kang gagamitin o hindi ka magbabanggit ng oras, ng timeline or panahon, automatic maiintindihan kagad ng iyong kausap na ang iyong tinutukoy ang kung saan doon sa sentence na yon yung iyong pagkasabi ang naunang event o unang nangyari. Kumbaga, dahil doon sa past perfect nga na itong form niya. Tapos, yung pangatlong example natin, when Graham arrived home yesterday, his wife had cooked dinner. So, saan dito ang nauna guys? Yung pagdating ni Graham sa bahay or yung pagluto ng kanyang asawa? So, nauna yung pagluto ng kanyang asawa. So, when Graham arrived home yesterday, his wife had cooked dinner. So, pagdating niya doon sa bahay, tapos na naluto na yung pagkain. Kakain na lang sila ng hapunan kasi naluto na ginawa na nung asawa niya nung unang nangyari doon bago dumating si Graham sa bahay, niluto na ng kanyang asawa yung kanilang kakainin para sa hapunan. So pagdating niya, tapos na, naka-ready na, kakain na lang sila ng hapunan. So napakasimple lang, napakadali lang, hindi mo na kailangan magbanggit pa ng timeline or ng panahon, ng date. Malalaman kaagad ng kausap mo dahil sa order of events, dahil nga dito sa past
perfect na tense. Kumbaga, so tatandaan lang natin palagi yung subject plus auxiliary verb or yung helping verb na had, tapos dadagdagan natin ng verb, yung main verb na past participle. Kumbaga, tapos yung susunod na example, when I got married, so meron naman talagang nangyari. Bago ako kinasal, bago ako nag-asawa, I had graduated from the university. So example lang yun, ganun. So bago ako nagpakasal, nagtapos muna ako ng pag-aaral sa isang university or sa isang school, ganun. So yun yung unang nangyari. Nagtapos muna sa eskwelahan, nag-graduate siya, naging teacher siya, naging abogado or ano, bago siya nagpakasal, kumbaga. So na pangalawang event na yon yung pagpapakasal niya. So, ulitin lang natin yung sentence. When I got married, I had graduated from the university. So, ganun lang kasimple guys. Napakadali lang talaga niya kapag ating tutuunan ng pansin. Kumbaga, napakasimple lang ng past perfect. Hindi siya katulad nung simple past, dahil yung simple past, isang pangyayari yon na kumpletong nangyari sa nakaraan, pero isang sitwasyon lang, isang event lang, isang action lang. Kumbaga, ito kasi dalawang action to dalawang sitwasyon, dalawang event na nangyari sa nakaraan na kailangan nating lagyan ng order yung kanyang nangyari, kung sino, saan ang nauna or sino yung pangalawang sumunod na nangyari. Kumbaga, so yun yung past perfect tense, dahil dito natin malalaman, matutukoy yung order of events kapag tayo'y nakikipagkwento gamit yung English language. So ganun lang siya kasimple. Tapos yung pinaka last natin na example guys, when I got married, I hadn't bought a house. So yung hadn't, ginamit ko kasi para karamihan ng ating sentence example na ginawa ko ay puro yun positive form, in a positive form. So kaya ko sa nilagay na hadn't or had not, ito yung negative form naman ng sentence. So when I got married, I hadn't bought a house. So nung kinasal ako, bago ako kinasal, hindi ako nakabili ng bahay. So nung kinasal na ako, wala akong bahay, nangungupahan lang ako. So hanggang ngayon nangungupahan pa rin ako kasi hindi pa ako nakakabili ng bahay. So example lang 'yun kumbaga. So malalaman kaagad ng iyong kausap kung saan doon ang nauna sa mga event na 'yon, dahil doon sa past perfect tense nga. So napakadali lang niya. Kung gagamitin, sisimulan nyo doon sa before at saka after, ay okay rin naman, pero napakadali lang kasi nun, kaya mas importante itong ibang klaseng ginawa kong lesson para mas kapag naintindihan nyo na to, kapag kayang-kaya nyo nang gawin to, madali nyo na itong kabisado nyo na itong gawin, yung form ng sentence na to, so napakadali na lang nung yung before at saka after. Kasi napakadali lang i-construct nun example nun ng before at saka after. Yun nga, yung sinabi ko kanina sa pinakaunang part ng ating lesson is you had studied English before you moved to Canada. So, nag-aral ka muna ng English bago ka pumuntang Canada. So, napakasimple lang, di ba? Hindi siya complicated na, hindi siya mahirap sabihin kasi yun nga, before at after lang or you had moved to Canada after you studied English. So, napakadali lang guys na simple lang. So, itong ginawa kong example, medyo complicated para kapag naintindihan nyo to, napakasisiw na lang napakadali na lang nung past perfect tense na gagamitin natin yung before at saka after. Kumbaga. So I hope guys may natutunan kayo sa ating lesson ngayon, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang future simple tense. So ito yung mga hinaharap, kumbaga. Karugtong ito ng ating series tungkol sa mga tenses. So ito nga yung future simple tense, para ito sa hinaharap, yung mga hindi pa nangyayari, mga event or action na ating i-express. Kumbaga nag-i-express ito ng mga event or action sa hinaharap or yung hindi pa nangyayari. Kumbaga yun nga. Okay, so ano ba ang future simple tense? Yun nga, ito ay mga action na hindi pa nangyayari or mangyayari pa lamang sa mga event in the future, or yung mga pangyayaring magaganap sa hinaharap, wala pa, hindi pa nangyayari, bukas, sa susunod na araw,
or sunod na linggo, next year, ganon. Yun yung future tense. Kumbaga, ito, kumbaga, tungkol doon, yung sa future, sa hinaharap, yung ating pag-uusapan ngayon. So, ito yung napakasimple lang. Grammar, ginagamit natin ito palagi kapag tayo nag-i-express or nagkikwento ng mga bagay or mga action or event na mangyayari pa lamang or hindi pa nangyayari, kumbaga, na mangyayari pa lamang sa hinaharap. Okay? So, sisimulan na natin. Punta tayo sa ating pinakaunang slide. So, ito guys. So, before natin simulan, meron itong dalawang forms guys, yung dalawang pattern. Kumbaga, yung form ng future tense na simple future tense. So, ang dalawang pattern na ito guys ay yung going to at saka yung will. Meron akong isang video tungkol dun sa will at saka going to. Yung kaibahan nilang dalawa, anong kaibahan ng going to at saka will. Pero yung video ito guys, ang focus nito guys is para paano ito gamitin sa simple tense o sa future simple tense. Kumbaga, yung isang video ko na tinutukoy guys na in-upload ko ng matagal na, I think 3 weeks ago or a month ago. So, ganoon yung pag-upload ko dun sa unang video ay tungkol yun sa kaibahan ng will at saka going to. Dun yung lalaman kung anong kaibahan nilang dalawa. So, pero bibigyan ko na lang kayo ng konting background kung anong kaibahan nitong will at saka going to. Yung going to guys ay isa itong planadong action, kumbaga yung planadong plinano or pinag-isipan na gagawin sa hinaharap. Kaya yun yung unang kaibahan nun. Meron pang ibang kaibahan. Tapos yung will naman is isang desisyon na biglaan na ngayon lang. Kumbaga, hindi mo pinag-isipan, bigla mo lang napagdesisyonan na gagawin mo. So, yun yung mga example ng kaibahan nun. For example, para hindi kayo magulan, bibigyan ko kayo ng isang example. So, yung will, gagamitin natin sa isang sentence. For example, yun nga, nasa bahay kayo, kumakain kayo, tapos biglang ring yung telepono, kring! Tapos iiwan mo bigla yung kinakain mo, tapos sabihin mo, I'll get it. So, yung I'll, guys, I will yun. So, kumbaga, contraction yun ng I at saka will. So, I will. So, I'll get it. So, napakadali lang, hindi mo pinag-isipan, hindi mo plinano, bigla mo nagdesisyon kang bigla na ikaw yung sasagot ng telepono. So, isa yun sa mga kaibahan. Kung gagamitin mo kasi yung going to, I am going to get it, parang ang bagal ng motion no? Para kunin mo yun kasi yung going to is pagpaplano yon na ginawang plano para sa hinaharap. Kumbaga, planado, pinag-isipan, compare dun sa will na bigla ang desisyon. So, yun yung unang kaibahan nilang dalawa. Kung gusto nyo malaman talaga yung kaibahan nito, pwede nyo panoorin yung video yung ginawa ko about doon sa paggamit ng will at saka going to. So, pero dito, sa video ito, ang focus natin is paano gamitin ito sa future tense or simple future tense. So, ano nga ba itong future tense or simple future tense? Ito ay mga action na mangyayari sa hinaharap. So, hindi pa nangyayari, mangyayari pa lamang in the future. Kumbaga, sa hinaharap. So, ang form nito guys, yung subject plus am is are, yung to be verb, am is are, I am, he is, or they are, ganon. Am is are. So, yun yung to be verb. Plus, karugtong niya yung going to, tapos plus base verb na form. Kumbaga, yung verb na base form niya, yung pinaka-base ng verb. So, example, ito yung positive form. I, yung subject, tapos, yun nga, dudugtungan natin ng am is are, yung to be verb, tapos going to. Tapos, yung verb na base form. So, ito, yung example natin. I am going to buy a house. So, bibili ako ng bahay. So, hindi pa nangyayari yun. Magaganap pa yun in the future. Hindi natin alam, bukas ba, or next week, ganun, or susunod na taon, or next 10 years, ganun. So, ganun. So, hindi pa siya sigurado, kumbaga, plano kong bumili ng bahay. Gusto kong bumili ng bahay, ganun. Pinagplanuhan ko, ganun. So, I, yung subject, tapos am, going to, plus yung base verb na form, yung buy. Verb base form, buy, yung bili, pagbili. So, pwede mong dugtungan ng kahit na ano, kung ano idudugtong nyo sa inyong sentence. Basta ang pinaka-form nito guys, yung subject plus am is are. Ito yung to be verb, tapos going to plus verb base form. So, I am going to buy a house. So, I am going to buy shoes. I am going to buy new shoes. Or I'm going to buy a dress.
Ganun, or I'm going to buy a new cell phone. So, ganun. So, kayo na ang bahala dudugtong. Basta ito yung pinaka form niya, kumbaga, sa positive ito. So, sa pangalawang example natin, we are going to take a vacation. So, gusto namin magbakasyon ng aming mga kasama sa tropa sa trabaho, kaming mga teachers, magbabakasyon kaming lahat. So, gagawin namin, we are going to take a vacation next month, next year, or next week. Ganon. So, we, yung subject, tapos are going to, plus verb base form na take. So, ganon na kasimple guys. Tapos yung pangatlong example natin, Graham is going to play basketball tomorrow. So, si Graham maglalaro ng basketball bukas. So, Graham, yung subject. Tapos, yung am is are, yung is. Kasi si Graham ay lalaki. So, he is going to play basketball tomorrow. So, Graham is going to play basketball tomorrow. So, yun yung pronoun. Yung Graham, kumbaga. So, Graham, noun, subject. Graham, tapos is, going to. Tapos, yung verb na base form na play, basketball tomorrow. So, ulitin natin yung example, guys. I am going to buy a house, or pwede mo sabihin, I am going to buy a new shoes tomorrow or next week. Ganun. Basta, in the future to, hindi pa nangyayari. Itong paggamit ng positive form ng simple future tense sa going to. So, iba rin yung form ng will. So, ito lang po muna yung sa going to. So, ulitin natin, subject plus am is are, going to plus verb base form. So, I am going to buy a house. I am going to buy a dress. So, ganon. Tapos, we are going to take a vacation. So, Graham is going to play basketball tomorrow. So, ganon lang kasimple guys. Punta naman tayo sa negative form. Paano ito gawin sa negative form? Punta tayo sa ating next page. Here we go. So, ito yung negative form, guys. Ang kanyang forma, yung structure ng sentence ay subject plus am, is, are, tapos dudugtong na tayo ng not, going to. Tapos plus base verb niya, yung verb na base form, kumbaga, sa sentence. So, titingnan natin yung example sa baba. I am not going to buy a house. So, hindi ako bibili ng bahay. So, ganoon lang, napakasimple lang niya guys. The same pattern, dadagdag lang tayo ng not sa gitna ng yung to be verb bago yung going to. So, I am not going to buy a house. Tapos, yung pangalawang example, we are not going to take a vacation. So, hindi kami magbabakasyon ng mga kasama kong teachers, yung buong faculty. Hindi kami magbabakasyon dahil may klase kami, busy kami mag-klase, kailangan namin magturo eh. Ganun example lang. So, we are not going to take a vacation. Tapos yung pangatlong example, Graham is not going to play basketball tomorrow. So, hindi maglalaro si Graham ng basketball bukas. Kinabukasan, hindi siya maglalaro. So, hindi maglalaro ng basketball si Graham bukas. So, ganun lang kasimple guys. Ang idadagdag lang natin kapag gagawin nating negative form, ang sentence na to sa going to ay not. So, subject plus am is are plus not, then going to plus verb na base form. So, ulitin natin yung example. I am not going to buy a house. We are not going to take a vacation. Graham is not going to play basketball tomorrow. So, ganun lang siya kasimple. Tapos, pupunta naman tayo sa next page para naman sa question form. Yung pagtatanong, paano ba ito gamitin sa question form? Or yung magtatanong ka gamit ang simple future tense, yung going to. So, pupunta tayo sa ating next page. So, ang question form, guys, yung structure ng sentence, mauuna na ngayon yung am, is, at saka are. Yung to be verb. Kumbaga, so, I am, he is, she is, it is, they are, we are, you are. So, ganun yun yung, kumbaga, to be verb. Meron din akong video tungkol doon about sa to be verb. Kasi step by step ito hanggang sa umabot dito. Tapos, plus subject ng sentence. Kasi ano ba yung subject? Yung pinag-uusapan sa sentence. Plus, going to, plus verb base form. So, example. Babasahin natin yung example sa baba. Parang tinatanong mo kasi yung sarili mo rito eh. Kasi am I going to buy a house? Bibili ba ako ng bahay? Wala akong pera eh. Hindi ko naman kaya eh. Wala pa akong ipon. Hindi ko pa kayang bumili ng bahay. So, am I going to buy a house?
Is it possible to buy a house? Am I going to buy a house? Yun lang kasimple guys. So, parang tinatanong mo yung sarili mo. So, yung subject, kumbaga, to be verb, is, are, plus yung subject, I, tapos going to, tapos verb base form, yung buy. So, am I going to buy a dress? Am I going to buy new shoes? Ganun? Or am I going to buy a new phone? A new cell phone, gano'n. Example lang yun. So, pangalawang example, are we going to take a vacation? Kailangan ba nating magbabakasyon ba tayo? Kasi parang ang dami nating gagawin, ang dami nating tatrabahuin dito sa school eh. So, are we going to take a vacation? So, gano'n kasimple guys. So, subject, is, are, to be verb, tapos subject, tapos plus going to, plus verb base form. Tapos yung pangatlong example, is Graham going to play basketball tomorrow? Maglalaro ba ng basketball si Graham bukas? So, tatanong, kumbaga, ganun. Tatanong, maglalaro ba ng basketball si Graham bukas? So, is Graham going to play basketball tomorrow? So, napakasimple lang, di ba guys? So, ganun yung form nito sa question form. So, pupunta naman tayo sa will. So, paano paggamit ng will sa future simple tense? So, ito, punta tayo sa ating next page. Here we go. So, ito yung future tense sa will. Positive form. So, ito yung form ng positive. Madali lang ito guys. Subject plus will, tapos plus verb na base form. So, example, I will buy a house. So, I yung subject, tapos plus will, tapos plus yung verb na base form, buy. So, I will buy a house. Napakasimple lang, di ba guys? Bibili ako ng bahay. So, hindi katulad ng I am going to, kasi dadagdag ka pa na to be verb. I am going to buy a house. So, ngayon dito is subject lang plus will plus verb na base form. Tapos yung pangalawang example naman, they will attend class tomorrow. So, pupunta sila sa klase bukas at papasok sila kumbaga. They will attend class tomorrow. Naman lang kasimple. They, subject, tapos will, tapos base verb, yung verb na base form, attend class tomorrow. Tapos yung pangatlong example, Graham will play basketball next week. Or Graham will play basketball tomorrow. Napakasimple lang. Graham will play basketball tomorrow. Graham will play basketball next week. So, punta naman tayo sa next slide para naman sa negative form nito. Kung ano ba yung forma or structure ng negative form ng will sa future tense. So, here we go. So, ang negative form guys, subject plus will, tapos not, lalagyan natin ng not, dadagdagan natin ng not, will not or won't. Kapag i-contract natin, contraction, gagamitin natin ng contraction, ito'y contraction, contraction ito ng will not, yung won't, will not, or you can say won't. So, palagi, ang ginagamit ng mga native speakers, hindi naman sila nagsasabi ng will not. Nasabi talaga nila palagi is won't. Yung mga Amerikano, hindi yun nagsasabi ng I will not. So, they will say, I won't. So, yun yung palaging ginagamit. Kumbaga, contraction ang ginagamit. So, pero pwede nyo namang simulan sa pinakauna ba, yung will not, pero masasanay rin kayo kapag ginagamit yung won't. Plus base form ng verb. So, ulit, subject plus will not or won't plus verb base form. So, example, I won't buy a house dahil mahal. Ayokong bumili ng bahay dahil magastos. Ganun. Example lang. So, I will not buy a house. Ganun lang kasimple. I will not buy a house. Or I won't buy a house. Mas maganda pakinggan yung palaging ginagamit ng mga native speaker, yung won't. Yun yung negative form. So, I won't buy a house. Tapos sa pangalawang example, they won't attend class tomorrow. So, hindi sila papasok bukas. Yung mga batang yan, hindi yan sila papasok bukas. O, ganun kasimple lang guys. So, subject they, tapos will not or won't, plus base verb na attend, tapos yung karugtong ng sentence. Kayo na dudugtong kung anong gusto nyong dugtungan. Basta ang pinaka-forma, yung structure, subject plus will not or won't, tapos plus verb base form. Tapos yung pangatlong example, Graham won't play basketball next week. So, ayaw maglaro ni Graham, hindi maglalaro si Graham ng basketball next week. So, Graham won't play basketball tomorrow or next week. Ganon. So, ganon lang siya kasimple guys. Napakadali lang niyang tandaan kumbaga. So, pupunta naman tayo sa ating next page. So, ito yung will naman in question form.
So, yung pagtatanong naman ito. So, will plus subject plus base verb na, ito yung base, verb na base form. Kumbaga, so, yung pinakaunang example, will I buy a house? Bibili ba ako ng bahay? Ganun. So, napaka uncommon yun. Hindi naman yung palaging ginagamit kasi hindi ba natin tinatanong palagi ang ating sarili ng ganun. Minsan lang yun. Pero kapag tatanungin mo yung sarili mo, ganun, will I buy a house? Tapos, pangalawang example, will they attend class tomorrow? Will they attend class tomorrow? Will plus subject na they, tapos plus verb na base form attend, tapos class tomorrow. Will they attend class tomorrow? Babalik ta rin lang natin, kumbaga. Tapos, will Graham play basketball next week? Will Graham play basketball tomorrow? Kapag tayo magsusulat, guys, huwag natin kakalimutan talaga yung question mark. So, yun yung magpapatunay na ito ay in question form. Yung inyong sentence ay in question form. Lalagyan talaga natin ng question mark. Kumbaga, so, yun yung importante dito, guys. Kumbaga, so, yun lang. I hope may natutunan kayo sa ating lesson. Pero, i-recap lang natin yung ating napag-aralan. So, yung future tense, future simple tense, ano ba ito? Mga action, ito yung mga action or mga words na nag-i-express. Kumbaga, yung sentence na nag-i-express sa action na mangyayari sa hinaharap, sa future na hindi pa nangyayari. So, ito yung pinaka form ng structure ng sentence sa going to, subject plus is, are, yung to be verb, tapos going to plus base form, verb-based form, kumbaga, ng sentence. So, kayo na magdudugtong kung anong idudugtong nyo. Kapag sa negative form naman, dadagdag lang tayo ng not. So, subject plus is, are, tapos not, going to, plus verb-based form. Tapos naman sa question form, is, are ang mauuna, plus subject, tapos going to, plus verb-based form. So, am I going to buy a house? Are we going to take a vacation? Is Graham going to play basketball tomorrow? So, ganun lang kasimple. Tapos, yung future tense na will. So, positive form, subject plus will plus base, verb-based form. So, napakadali lang. I will buy a house. They will attend class tomorrow. Graham will play basketball next week. Tapos, yung kanyang negative form, subject plus will not or won't plus verb-based form. I won't buy a house. They won't attend class tomorrow. Graham won't play basketball next week. Tapos yung question form, will, yung pinakauna sa sentence plus subject plus base, verb-based form. So, ganun. Will I buy a house? Will they attend class tomorrow? Will Graham play basketball next week? So, ganun lang siya kasimple, guys. Kung gusto nyo malaman kung anong kaibahan ng will at saka going to, meron akong video tungkol doon. Lalagay ko dito sa description para makita nyo yung link, para makita nyo, ma-differentiate nyo, kumbaga, kung ma-distinguish nyo kung ano yung kaibahan, kumbaga, kung malaman nyo yung kaibahan ng will at saka going to, at saka yung paanong paggamit nito, kumbaga. So, ganun lang, guys. So, I hope may natutunan kayo sa ating lesson ngayon, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye! Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang future continuous tense. So, ito yung grammar, karugtong ito ng ating series about sa mga tenses. So, madali lang naman ito, guys, nating matutunan kasi i-explain ko sa inyo yung pinaka-simpleng explanation para mas madali nating maintindihan, kumbaga, yung pinaka-basic lang nitong future continuous tense. So, pupunta tayo sa ating next slide para mas maintindihan natin mabuti. Here we go. So, ano ba itong future continuous or future progressive tense? So, parehas lang yun, guys. Yung future continuous at saka future progressive is parehas lang yun. Parehas lang sila. Kumbaga, ang ibig sabihin nito, guys, kung ano ito? Isa itong action na mangyayari sa future na magpapatuloy ng may length na panahon. Kumbaga, sa future ito mangyayari, sa hinaharap. Hindi pa ito nangyari, mangyayari pa lamang, kumbaga, yung future continuous. So, ito ay isang pangyayari sa hinaharap or future na patuloy na mangyayari at a certain time in the future or unexpected length of time. Kumbaga, may haba ng time or panahon na tumakbo ang pangyayari sa future. So, bago matapos yung action, tumakbo ito ng ilang oras or minuto or saglit lang. For example,
yung isang action mangyayari sa alas 9, mamayang alas 9 ng gabi. So, yun yung tatakbo siya ng mga 9 hanggang 10 ng gabi. So, meron siyang length of time sa future na tatakbo. Kumbaga, yung sentence na ito, yung pangyayari, ang ibig sabihin ng future continuous. Kaya siya continuous dahil magkukontinue siya kumbaga ng ilang minuto or ilang oras or basta may length of time, may panahon, may duration ng time na tumakbo yung pangyayari sa future, sa hinaharap. Yung action hindi natapos, kumbaga continuous siya, kumbaga kaya siya continuous or progressive, future continuous or future progressive. So pupunta tayo sa form nito. Ay bago pala, ito yung ginagamit natin sa mga planadong action, yung mga action na pinaplano natin, kaya natin gagamitin yung future continuous o sa future or hinaharap. Kaya kailangan natin itong maintindihan para mas madali yung paggamit natin sa future continuous. Pinaka-importante sa tense na ito guys ay yung time marker. Kailangan may time marker or yung oras. Kumbaga kung kailan mangyayari yung action na yun na magpapatuloy siya sa oras na yon. Kumbaga yung pangyayari ng sa isang action na mangyayari pa, I mean sa future. So ulitin ko lang, ano ba itong future continuous? Isang action na mangyayari sa future na magpapatuloy ng may length na panahon or specific duration na time na tumakbo, kumbaga yung may haba ng panahon na tumakbo. So yung form nito guys, ang form nito ay subject plus will tapos plus be plus verb ing or verbing, yung tinatawag nating verbing. So yung verb yon na ing, yung mga action words lang ang ginagamit dito sa continuous kasi continuous yung action, kaya siya action verb lang ang ginagamit kasi yung mga state verb, yung mga stative verb, yung state of being, hindi pwedeng gamitin yun sa continuous dahil yung action kasi guys, nag-i-involve kasi yun ng physical activities, paggalaw ng katawan, merong panahon kasi natatakbo yun, kaya ito yung pwede lang gamitin sa mga continuous tense, kumbaga yung action words na verb. So, ulitin ko lang, yung form nito, ang pinaka-importante, yung forma, yung structure ng sentence ay subject plus will plus be plus verb ing, yung continuous form ng verb, verbing or verb ing. So yung example natin, yung pinakaunang example, at this time tomorrow, so mga ganitong oras bukas, we will be walking in the park. So maglalakad kami sa loob ng parke, mga ganitong oras bukas mga ganitong oras maglalakad kami sa loob ng parke. So yun yung ibig sabihin ng sentence. So, ang subject nito, sino ba yung subject? So, pinag-uusapan, sino? We, kami. So, kami yon. Tapos, yung sunod niya is will plus be plus yung verb na walk. Tapos, maggagawin natin continuous, dadagdag tayo ng ing. So, walking. We will be walking in the park. So, at this time tomorrow. Yung oras niya dun guys, yung time niya, kumbaga kung saan siya mangyayari, kung anong oras siya mangyayari, yung kanyang time marker ay bukas, itong tomorrow. So ito yun guys, yung tomorrow dito. So bukas ganitong oras, mga ganitong oras bukas, maglalakad kami sa loob ng parke. So yung time na yon bukas ganitong oras, example, ganitong oras bukas, itong time na to, example lang, ngayon na ito, bukas na, example, ngayong oras na to. So tatakbo yon ng mga ilang minuto kasi maglalakad kami sa loob ng parke, mga ilang minuto yon, tatakbo kami. Kaya siya may duration, kay continuous yung isang action. Kumbaga, pero sa mangyayari pa yon sa hinaharap. Kumbaga, so ulitin ko lang, at this time tomorrow, kinabukasan, ganitong oras bukas, maglalakad kami sa loob ng parke. So sa paglalakad na yun, sa action na yun na paglalakad, may oras yun na duration na tumatakbo yung action. Kumbaga, kaya siya continuous. So future continuous kasi hindi pa siya nangyayari, bukas pa mangyayari, mga ganitong oras maglalakad kami sa loob ng parke. Tapos yung pangalawang example naman guys, they will be going to Canada this year. So, they, yung subject, tapos will, plus be, plus go, yung verb na go, tapos ing, para maging continuous, going to Canada this year. So, they will be going to Canada this year. He will be going to Canada this year. She will be going to Canada this year. Or, we will be going to Canada this year. So, ganun lang siya kasimple guys. Or, they will be going to Sydney this year. They will be going to
America, US this year. So kayo nang balang dudugtong doon. Sa ang pinaka-importante guys sa future continuous ay yung form niya. Kumbaga, para paano mabuo yung isang sentence na to, yung structure kumbaga ng sentence ay dapat susundin natin yung kanyang form. So yun nga, subject plus will plus be plus verb ing. Tapos yung pangatlong example, I will be eating dinner at 7 p.m. So bukas, mamayang gabi, alas 7, kakain ako ng hapunan. So, I will be eating dinner at 7 p.m. So, pagdating ng oras na yon, alas 7, kakain ako. So, habang kakain ako, tatakbo yung oras nun. Mga 5 minuto, 10 minutes, or 30 minutes akong kakain. So, magkukontinuous yun. Tatakbo yung oras na habang kumakain ako sa oras na yon na 7 p.m. Doon sa time na yun sa future, kasi wala pa naman, hindi pa naman yung nangyayari. For example, sasabihin ko yun na I will be eating dinner at 7 p.m. kasi after nitong trabaho ko, magkakain ako mamaya mga alas 7 ng gabi. Ganun yung sentence, ibig sabihin ng sentence, kumbaga I will be eating dinner at 7 p.m. So always yon, or hindi, minsan alas 8, ganun. Basta ang pinaka-importante is tatakbo yung isang action sa oras na yon, yung kumbagang saan mangyayari yung action na yon. Kaya importante yung time marker na 7 p.m. or this year or tomorrow. Tapos yung pang last natin na example guys is she will be sleeping by the time you get home. So yung babae, ang tinutukoy natin dito, she. So, tulog siya pagdating mo. So, pagdating mo, darating ka sa bahay, yung time, yung time marker dito is yung pagdating mo sa bahay. Pagdating mo sa bahay, tulog pa yung asawa mo. Kunwari, yung asawa mo, tulog pa siya. So, kanina pa siyang tulog. Tatakbo yun ng ilang oras, duration, minuto. Except kung gigisingin mo siya. Kumbaga, kasi pagdating mo doon, yung action na yun na pagtulog niya is tuloy-tuloy yun, na continuous yung kanyang pagtulog, kumbaga. So she will be sleeping by the time you get home, guys, or he will be sleeping by the time you get home, or they will be sleeping by the time you get home, yung mga bata, ganun. So basta ang pinaka-importante guys is yung subject, tapos will plus be plus verb ing. So yung subject naman guys, maglalaro lang naman ito sa noun at saka pronoun. So pangalan ng tao, or he, she, it, you, we, they, ganon. So yun yung kumbaga palagi yung subject. So yung itong example na to guys ay ito yung positive form lang ng sentence na future continuous tense. So pupunta naman tayo sa ating next slide para pag-aralan natin yung negative form nitong future continuous. So here we go. So guys, ito yung negative form, yung kaniyang structure, yung form ng sentence ay subject plus will not or won't. Yung won't guys ay contraction yon ng will not. Pero karamihan palaging ginagamit ng mga native speaker o yung mga Amerikano, yung mga ibang lahi, ang ginagamit talaga nila is yung won't. Minsan lang nila gamitin yung will not. Pwede naman natin gamitin yung will not. Well, hindi naman yun mali. Yun nga yung tama. Pero i-contract natin yun. Gagawa tayo ng contraction sa will not is won't. Mas maganda kasi pakinggan yung won't kasi parang mas advanced. Kumbaga. So, yun nga, subject plus will not or won't plus be plus verb ing. So, idadagdag lang natin dito guys is not para maging negative form yung isang sentence. So, pwede natin gamitin yung will not, pwede rin yung won't. Mas maganda yung won't. Yung won't ang talaga ang mas magandang gamitin para advance pakinggan. So, yung pinakaunang sentence, at this time tomorrow, we won't be walking in the park. So, mga ganitong oras bukas, hindi kami maglalakad sa loob ng parke kasi manunood kami ng sine. So, ganun example lang yun. So, at this time tomorrow, we won't be walking in the park. So, yung subject is we. Tapos, yung kasunod niya is will not or won't plus be plus verb na walk. Tapos, ing. In the park. So, kayo na ang dudugtong nun. At this time tomorrow, we won't be walking in the garden or we won't be walking in the zoo or
somewhere, ganon. Kung anong idudugtong nyo sa sentence. Kumbaga, basta ang pinaka-importante guys is yung form ng sentence, yung structure, at saka yung time marker, kung kailan mangyayari yung action, at doon siya magtatakbo, natatakbo ng duration na kumbaga yung kanyang continuous na action na tatakbo doon sa oras na yung pinag-uusapan na time marker. Tapos yung pangalawang example naman, they won't be going to Canada this year. So Graham won't be going to Canada this year, Abby won't be going to Canada this year, or he won't be going to Sydney this year. So ganoon lang kasimple guys. So they, yung subject, pwede natin palitan na kahit anong subject ilalagay nyo. Basta ang pinaka-importante is yung structure. Yun nga, subject plus won't plus be plus verb ing para maging continuous yung isang sentence, para patuloy siya. Kumbaga, to Canada this year. Tapos yung pangatlo, I won't be eating dinner at 7 kasi kakain ako alas 9 na kasi marami akong trabaho. For example lang yun, ganun. So, I won't be eating dinner at 7 p.m. Tapos yung pang last natin na sentence, she won't be sleeping by the time you get home. So patay ka. Yung asawa mo, gising pa pag uwi mo, gabing-gabi na. So, ganun example lang yun. So she, yung subject, tapos won't, plus be, plus yung verb na sleep, tapos dadagdagan natin ang ing para maging continuous siya, kaya magiging sleeping by the time you get home. So pag uwi mo sa bahay, hindi pa siya tulog, gising pa yung asawa mo, so continuous yun, gising pa siya, mag-aaway pa kayo, but late ka, ganon, example lang. Yun lang yung example. So ulitin natin, yung subject, yung form, subject plus will not or won't plus be plus verb ing, tapos ang sentence natin, at this time tomorrow we won't be walking in the park. So they won't be going to Canada this year. Or I won't be eating dinner at 7 p.m. kasi kakain ako alas 9 or alas 10, marami akong trabaho eh. Or she won't be sleeping by the time you get home. Or they won't be sleeping by the time you get home. So maglalaro pa kayo ng mga bata, mga anak mo, gising pa sila. So they won't be sleeping, yung mga kids. You know, kids. So ganun, example lang yun. So ganun lang siya kasimple guys. Ang negative form, dadagdag lang tayo ng not. Or pwede nating i-contract yung will not, gagawa, contraction on is won't. So subject plus won't plus be plus verb ing. So punta naman tayo sa interrogative form or yung question form, yung interrogative o yung pagtatanong, yung forma nito, yung structure ng sentence, paano ito gamitin sa in a question form. So punta tayo sa next slide. Here we go. So guys, ito yung question form ng future progressive or future continuous tense. Will plus subject plus be plus verb ing. So dito na nagbago. Yung kanina, dagdag lang tayo ng not para maging negative yung sentence. So dito naman, mauuna na sa sentence, yung structure ay yung will na. Pagkatapos ay bago yung subject. So will, tapos subject, tapos be, plus verb ing. Tapos kayo nadudugtong ng sentence. Tapos huwag niyong kakalimutan yung time marker para matukoy natin saan nag-continuous. Kumbaga, yung action sa hinaharap. So, example, babasahin natin. At this time tomorrow, will we be walking in the park? So nga, ganitong oras bukas, maglalakad ba tayo sa loob ng parke? So, ganoon lang siya kasimple guys. Kasi, sa alam ko, hindi tayo maglalakad kasi manunood tayo ng sine, di ba? So, for example, lang yun, ganoon. So, at this time tomorrow, will we be walking in the park? Tapos yung pangalawang example, will they be going to Canada this year? O, ganon. Will he be going to Canada this year? Will she be going to Sydney this year? Will they be going to UK this year? Ganon. Example lang yun. Will they be going to Japan this year? Or Tokyo or saan man? So, ganon lang siya kasimple. And then sa pangatlong example, will I be eating dinner at 7 p.m.? Sa tingin ko hindi kasi busog pa naman ako at saka marami akong gagawin, so hindi siguro ako kakain ngayong alas 7 ng gabi. Example lang yon. So will I be eating dinner at 7 p.m.? So will she be sleeping by the time you get home? Gising pa kaya yung asawa mo pagdating mo sa bahay? Kasi baka mahuli tayo na late tayong umuwi, nag-inuman tayo. Example lang yon, ganon. So will she be sleeping at the time you get home? So napakasimple lang guys, wag nating kakalimutan yung structure
future, will plus subject plus be plus verb ing. So ito yung interrogative form or yung question form ng future progressive or future continuous tense. So recap lang natin yung ating napag-usapan. Punta tayo sa pinakaunang slide. So future continuous, ano ba itong future continuous? Isang action na mangyayari sa future na magpapatuloy ng may length of time or haba na panahon sa hinaharap. Kumbaga, so ang mangyayari ang isang action, example, mamayang alas 9, tatakbo siya ng mga 20 minutes, 10 minutes, 1 minute or ganun, ilang minuto basta tatakbo siya kaya siya magiging continuous. So yung yung kanyang form, yung structure ng sentence, subject plus will plus be plus verb ing. Tapos yung example sa baba, ito yung mga positive form na example. Tapos yung negative form naman, yung kanyang structure, yung form ng negative sentence, yung form niya is subject plus will not or won't plus be plus verb ing. So yung example na sa baba, ay idadagdag lang naman natin dito sa negative form ay not or gagawin natin contraction, won't. Yun lang. Tapos sa interrogative form or yung question form, yung kanyang question form na sentence, yung question sentence yung form nito sa future progressive tense, will plus subject plus be plus verb ing. So ganun lang siya kasimple guys, at huwag natin kakalimutan ang pinaka-importante, yung time marker, kailan mangyayari yung action, tapos tatakbo siya ng ilang minuto or ilang may duration, may length of time na tatakbo yung action sa time marker na yon. At saka ang pinaka-importante pa is hindi ito ginagamit sa state verb, yung state of being. Ang ginagamit lang sa continuous ay yung mga action words, action verbs na may physical activities or paggalaw ng katawan. So I hope guys may natutunan kayo sa ating lesson ngayon, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So see you on my next video. Goodbye! Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang future perfect tense. So, grammar, karugtong ito guys ng ating series tungkol sa mga tenses. Madali lang naman ito guys dahil i-discuss ko sa inyo ang pinaka-basic, para madali nating maintindihan. So, ito nga yung future perfect tense. At guys, ang tense na ito ay hindi masyadong ginagamit natin. Hindi natin ito masyadong ginagamit, yung daily use. Pero ginagamit lang natin ito pag ating pinag-uusapan ay isang kumpletong action bago ang isang panahon or date or panibagong action sa future o hinaharap. Kumbaga, kaya tayo gagamit ng future perfect tense. Pero importante pa rin ito kahit hindi ito yung parang everyday na ginagamit. Kumbaga, kasi hindi naman talaga ito ginagamit everyday. So, pero importante pa rin na maintindihan natin kasi kailangan pa rin natin itong gamitin. Malay nyo, mag-uusap tayo about sa future or merong kang mangyayari ganun or the future. Importante pa rin malaman natin para mas madali tayong makapag-construct or makapaggawa ng sentence gamit itong future perfect tense. Kumbaga, so sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. So, ano ba itong future perfect tense? Future perfect tense. Ano ba ito? Kumbaga, ito ay isang action na mangyayari sa future at natapos bago ang panibagong action. Kumbaga, sa future tense ay isang action na mangyayari or natapos bago ang isang specific point or moment or oras sa future or bago ang another event. Kumbaga, sa future. So, example na ngayon, alas 7. For example, ngayong oras na to, alas 7 ng gabi. Tapos, yung action na tinutukoy natin, yung future perfect, eh dito mangyayari sa alas 9, mamayang alas 9 ng gabi. So, may deadline ito na susunod na event doon, mangyayari is alas 10. So, bago matapos yung alas 10, bago dumating doon sa alas 10, nangyari yung action alas 9, tapos tatakbo yun ng mga 30 minutes, ganon. Natapos siya 30 minutes, doon siya nakumpleto yung action na yon bago dumating yung alas 10, bago yung deadline na time na yon, yung panibagong event or panibagong action na mangyayari, natapos mo na siya, na perfect mo na siya, kumbaga perfected na or completed na, kaya siya future perfect tense. Kumbaga, yun yung ibig sabihin nung action na mangyayari sa future at matatapos, kumbaga, kasi hindi pa nangyari, future pa. So, matatapos bago ang panibagong action. So, kumbaga, completed siya bago dumating yung deadline or yung panibagong event. So, ang pinaka-importante nito guys ay yung kanyang form.
So, ito yung form niya. Positive, yung positive form natin is subject plus will have plus verb na past participle. So, napakasimple lang. Ito lang yung pinaka basic natin tatandaan. Kahit singular or plural yung subject, it doesn't matter. Kasi, yung form niya is hindi magbabago yon. Yun lang yun. Subject plus will have plus verb plus past participle. So, titingnan natin yung mga example. Pinakaunang example is, I will have finished my homework by dinner time. So, ang subject nito guys is I, tapos will have, plus yung past participle na finished, natapos, my homework by dinner time. So, yung deadline dito guys is yung dinner time, yung hapunan, kumbaga. So, bago dumating yung hapunan na yun, yung kakain na kayo ng hapunan, natapos na yung homework mo. Kumbaga, I will have finished my homework. Natapos ko na yung homework, matatapos ko na yung aking homework. I'm sorry, matatapos pala kasi future. Matatapos ko na yung aking homework bago yung hapunan, bago kami kumain ng hapunan. So, yun yung future perfect tense. So, mangyayari siya sa hinaharap, pero kumpleto siya bago dumating yung panibagong action or event na yun nga, yung hapunan, yung dinner time nyo, yung kakain na kayo ng hapunan. So, yun nga, ulitin ko lang, I will have finished my homework by dinner time. So, pwede mo sabihin, he will have finished his homework by dinner time. Or we will have finished. Ganon. Basta importante, subject plus will have plus verb past participle. Tapos, yung pangalawang example naman, guys, she will have fallen asleep by the time we get home. So, yung subject dito is she, tapos will have, tapos fallen, yung verb past participle, tapos asleep, and then by the time we get home. So, bago kami dumating doon, yung time frame na pagdating doon sa oras na yon, yung panahon na yon, yung oras na yon na darating kami, wala na, tulog na, nakumpleto na yung action na yon nung naghihintay. Kumbaga, yung anak ko na babae, she will have fallen asleep by the time we get home. So, pagdating natin sa bahay, tulog na yung anak natin, natapos na yung action, kumbaga, pagdating natin doon, yung time frame na yon, or they will have fallen asleep by the time we get home. Yung mga bata, kumbaga, yung mga anak natin, tulog na sila pagdating natin doon sa bahay. Yung oras dito, yung time frame dito is yung kumbaga pagdating natin doon, yun yung timeline, yung deadline ng oras. Bago dumating doon sa darating na kayo sa bahay, yung oras na time na darating na kayo sa bahay, wala na, tapos na, nangyari na yung action na tulog na yung mga bata or yung bata na naghihintay sa iyo. Kumbaga, or yung asawa mo naghihintay sa iyo sa bahay, tulog na siya pagdating mo. Kumbaga, sa oras na yon. So, yun yung ibig sabihin ito guys, yung future perfect. I hope na intindihan nyo guys yung tense na to. Kumbaga, napakasimple lang naman niya dahil isa siyang action sa hinaharap na nangyari, tapos natapos talaga siya, na kumpleto, matatapos siya at that moment bago dumating yung deadline or yung panibagong action or event na mangyayari sa future. So, yung subject dito is she, tapos will have, tapos verb past participle na fallen, tapos asleep by the time we get home. Tapos sa pangatlong example, by January, I will have finished my homework, my work. I'm sorry. So by January, I will have finished my work. So bago mag-January, yung deadline dito guys is yung January, yung panahon na yon. So mga by December, katapusan ng December, tapos ko na yung aking trabaho. So pagdating ng January, wala na, tapos na yung aking trabaho. So yun yung ibig sabihin nito. So yung subject, I, tapos will have, plus past participle, na verb, past participle, finished, tapos kayo nadudugtong nung sentence. Kumbaga, basta ang mga keywords dito guys is by, ganon, yung mga preposition na by, tsaka before, ganon, yung mga kumbaga keywords dito sa future perfect. Pero ganon lang siya kasimple, kumbaga. Tapos yung pang-apat, at 8 o'clock I will have left. So mga alas 8, nakaalis na ako. Ganun, mga alas 8, nakaalis na ako. Hindi talagang alas 8 ka aalis bago mag alas 8. Pagdating ng alas 8, wala ka na, nakaalis ka na dun sa party or kung saan ka man. Ganun, yun yung ibig sabihin nito. So, basta ang tatandaan lang natin palagi guys, yung future perfect is isa yung action na perfect mo or perfected siya, completed siya bago mangyari ang panibagong event or panibagong action
sa future, sa hinaharap, kumbaga. So, ganun lang siya kasimple, guys. Ito yung positive form na example. So, ulitin natin yung mga examples. Ito nga, I will have finished my homework by dinner time. Tapos, she will have fallen asleep by the time we get home. By January, I will have finished my work. At 8 o'clock, I will have left. So, yung una, I will have finished my homework by dinner time. So, bago maghapunan, natapos ko na yung aking homework. Matatapos ko na yung aking homework. Kung baga, pagdating ng hapunan, wala na, tapos na. Pero hindi ko pa siya ginagawa ngayon yung homework kasi future to sa hinaharap to mangyayari pa lang So, kung baga, gagawin ko yun, may plano na ako, may oras na ako na sisimulan ko siya ng, ngayon, 7. So, sisimulan ko siya ng 9. So, matatapos ko siya ng 9:30, tapos maghahapunan kami ng 10. So, ganon yung example niya. Kung baga, 10 yung hapunan, sisimulan ko siya ng 9, matatapos ko yung homework 9:30, 9:45, bago maghapunan yung deadline. Kung baga, yun yung na-perfect na action or completed na action. Tapos yung pangalawa, she will have fallen asleep by the time we get home. So, pagdating namin doon, yung oras na pagdarating kami doon, yung pangalawang action na yon is tapos na, natulog na yung naghihintay doon, yung asawa ko ba, natulog na siya, o yung anak ko, ganun, sino naghihintay doon sa bahay, nangyari na yung action, mangyari, natapos na siya, kumbaga, tulog na siya. Tapos pagdating mo doon, wala, natulog na siya. Yun yung perfect, future perfect. Tapos by January, I will have finished my homework. So, yung project mo, kung anong klaseng trabaho ginagawa mo, so pagdating ng buwan na to, or yung January, yung deadline na yan, tapos na yung trabaho mo, nagawa mo na siya, I will have finished my homework by that time. Pero hindi mo pa siya ginagawa ngayon hindi mo pa siya sinisimulan kasi future to mangyayari siya. Meron ka lang, kumbagang, tinatansya mo na matatapos mo siya sa ganyang panahon, pero hindi siya aabot doon sa pangalawang action. Yun yung deadline niya, kumbaga. Kaya mo siya na perfect or na completed yung action bago dumating yung panibagong event, yung January. So, example, January 5 tayo ngayon. So, gagawin mo yung action, yung trabaho. So, sisimulan natin bukas mo sisimulan o next week. Matatansya mo yung trabahong yun na gagawin mo bago dumating yung January 1, yung New Year, mga December 29 o 31, 30, tapos mo na yung action. Kumbaga, matatansya mo kasi. So, matatapos mo yung action na sa ganung panahon. Pagdating ng deadline sa January, tapos na yung trabaho. Kaya natin gagamitin yung will kasi para future. Hindi pa kasi ginagawa Hindi pa siya nasisimulan. Kumbaga, plano mo palang gawin yun, pero matatapos siya on that specific date bago yung deadline na binigay mo dito sa sentence. So, ganun lang siya kasimple, guys. I hope na intindihan nyo. Kumbaga, napakadali lang niya. Pero, hindi talaga natin ito ginagamit palagi. Hindi ito, kumbaga, daily use. Hindi katulad ng ibang tenses na palaging ginagamit araw-araw nasa pagkikipag-usap. Minsan lang ito ginagamit, pero kailangan pa rin nating maintindihan. Tapos yung last example, at 8 o'clock, I will have left. So bago dumating yung alas 8, mga 7:30, nasa party ka, sinabi mo na, I think at 8 o'clock, I will have left. Kasi alis na ako, may tulog, trabaho pa ako bukas. So ganun lang siya kasimple, guys. Tapos yung kasunod nito, guys, ganoon din yung isang tense na kasunod nito, yung future perfect continuous o yung future perfect progressive. Ang kaibahan lang niya is patuloy siyang nangyayari, hindi siya natapos. Kumbaga ito kasi natapos di ba? Yung mangyayaring action sa hinaharap, natapos siya at specific time, tapos bago dumating yung isang action. Yung future perfect continuous naman ay hindi siya natapos, kumbaga patuloy siya. Kumbaga, by example, I will have been working my homework by dinner time, ganon. So pagdating ng kainan ng hapunan, patuloy ka pa rin gumagawa ng homework. So ngayon, example, gagawin ko yung homework ko alas 9, tapos yung dinner nyo alas 10. So magsisimula kang gawin yung homework mo 9, tapos tutuloy yun hanggang 10. Pagdating ng 10, tatawagin ka na, kain na tayo, ginagawa ko pa yung homework ko Kaya I will have been working with my homework by dinner time kasi sa tingin ko hindi ko matatapos, mahaba itong homework na to Pero okay, mag-alala, focus lang muna tayo dito sa future perfect kasi yung future perfect continuous, gagawa rin ako ng isang video tungkol doon, pero magkaparehas lang sila. Ang kaibahan lang is continuous yun, kumbaga yung future perfect continuous, kaya sa continuous dahil patuloy siya, kumbaga dumating na yung timeline. So punta naman tayo sa next slide para sa ating negative form.
So guys, napakadali lang ng negative form. Yun nga, yung subject. Ito yung subject plus will. Tapos dadagdag lang tayo ng not sa gitna. Tapos bago yung have. So will not have or won't have. Tapos plus verb, past participle. So yung example, I will not have finished my homework by dinner time. So bago dumating yung dinner time, hindi ko pa natapos yung aking homework. So, yung ganon siya. Negative form siya nitong future perfect. Tapos, yung pangalawang example, she will not have fallen asleep by the time we get home. So, pagdating natin sa bahay, hindi pa siya tulog. Gising pa yung bata, yung anak natin. Or sila, they will not have fallen asleep by the time we get home. Or Abby will not have fallen asleep by the time we get home. So, yung asawa ko, pagdating natin doon, baka gising pa siya. Ganon. So, yun yung negative form nito. By January, I will not have finished my homework. Patay ako sa boss ko. Hindi ko ito matatapos. Kulang ako sa workforce. Ganon. Example lang yun. Tapos yung pang-apat, at 8 o'clock, I will not have left. Kasi gusto ko pang mag-enjoy dito sa party. Mamaya na ako uwi. Pagkatapos ng 8 siguro, ganun. So negative form lang siya. So hindi siya ganun pa rin yung kanyang forma. Dinagdagan lang natin ng not kasi para maging negative yung isang form. Kumbaga yung isang structure para maging negative yung isang structure ng sentence, nadagdag lang tayo ng not. Tapos sa interrogative form naman, interrogative form niya yung kanyang question form, magkaiba na yung forma guys sa structure ng sentence. So, punta tayo sa ating question form nitong future perfect tense. So, ito yung question form. Yung kanyang mauuna is will, tapos plus subject, plus have, plus past participle. So, ang unang example, mauuna na yung will. Will I have finished my homework by dinner time? So, will she have fallen asleep by the time we get home? Or will I have finished my homework by January? Or will I have left at 8 o'clock? Tinatanong mo yung sarili mo. Kung baga, will I have left at 8 o'clock? Aalis pa ako pagdating ng alas 8 kasi gusto ko pang mag-enjoy eh. Parang ganun. Example lang yun guys. Example lang yun. So, ganito lang siya kasimple guys. Balik natin sa pinakaunang slide. So, here we go. Future perfect tense. Yun nga, ano ba ito? Isang action na mangyayari sa future at natapos. Kung baga matatapos bago ang panibagong action. So, mangyayari yung action. Example, ngayon ay 7 p.m. So, mangyayari, gagawin mo yung action sa 9 p.m. Tapos may deadline ka na 10 p.m. Bago dumating yung deadline na 10 p.m., sinimulan mo yung action sa 9. So, tatakbo siya, ginawa mo siya 9:30, natapos siya 9:30. So, bago dumating yung 10, tapos na yung action. Na perfect mo na siya, na complete mo na siya. Completed na siya, kaya sa future perfect. So, yung example ay yung form, subject, plus will have, plus verb, past participle. So, ito yung mga example. I will have finished my homework by dinner time. So, natapos mo na yung homework mo bago dumating yung hapunan nyo. Kung bago kayo maghapunan, tapos na yung homework mo. Pero hindi mo pa ginagawa ngayon ha. Isipin nyo, hindi nyo pa ginagawa ngayon to kasi hindi naman ito ngayon mangyayari. In the future to, sa hinaharap pa ito mangyayari. So, gagawin mo siya on that time, tapos matatapos mo siya bago yung panibagong action or yung bagong event. Tapos yung pangalawang example, she will have fallen asleep by the time we get home. Tapos by January, I will have finished my homework. So natapos ko na yung aking trabaho bago yung January. Mga December, tapos ko na yung trabaho ko. Pagdating ng January, wala na. Kompleto na yung trabaho ko. So at 8 o'clock, I will have left. Tapos yung negative form, yung kanyang structure, subject plus will not have plus verb past participle. I will not have finished my homework by dinner time. She will not have fallen asleep by the time we get home. By January, I will not have finished my work. At 8 o'clock, I will not have left. Tapos yung question form, will plus subject plus have plus past participle. Will I have finished my homework by dinner time? Will she have fallen asleep by the time we get home? Will I have finished my homework by January? Or will I have left at 8 o'clock? So, ganun lang siya kasimple guys. I hope may natutunan kayo sa lesson na ito. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye! Hi, this is Graham and welcome to my channel. Guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay future perfect
continuous tense. So ito ay karugtong ng ating series about sa mga tenses. Pero ito na yung pinaka last or pang last na part ng ating tenses kasi pang 12 na ito eh. Ito yung pang 12. Kumbaga para makumpleto yung ating series about sa mga tenses. Kung bago pa lang kayo sa channel na ito, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So para maintindihan natin, sisimulan na natin, punta tayo sa aking computer. Here we go! Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang future perfect continuous. Ito ay karugtong ng ating series tungkol sa mga tenses. Bale, ito na yung pang last ng ating last part, kumbaga ng ating series about sa mga tenses. Dahil ito yung pang 12 na tenses, panghuli na to na tenses na kabilang nung ating series sa mga tenses. So hindi ito basic guys, totoo talaga hindi ito basic yung tenses, pero i-discuss ko naman sa inyo ng pinaka basic lang, yung pinaka madali, kumbaga yung para maintindihan natin mabuti, katulad ng mga pagdi-discuss ko sa mga nakaraang videos about sa mga tenses. Kumbaga, ganoon lang siya kasimple, madali lang ito. So sisimulan na natin, punta tayo sa ating next slide para mas maintindihan natin mabuti. Here we go. Okay, so dito guys, tingnan natin yung screen. Ang future perfect continuous. So ano ba itong future perfect continuous? Ano bang kaibahan nito sa ibang mga tenses? So ang future perfect continuous guys ay ginagamit natin pag ang ating pinag-uusapan na isang mahabang action. So it's a long action, mahabang action na matatapos at some point or sometime in the future, sa hinaharap, kumbaga isang panahon or isang oras, may insaktong may point, a certain point or certain time in the future matatapos yung isang action or yung isang event, kumbaga yung isang event. So ulitin lang natin, ano ba ang future perfect continuous? Ginagamit natin ang perfect continuous pag ang ating pinag-uusapan na isang mahabang action na matatapos at some point in the future or sometime in the future or some point. Yun nga, parehas lang yun. So katulad ng ibang tenses guys, yung mga continuous at saka perfect tenses continuous, mga continuous perfect continuous tenses, itong future perfect continuous guys ay may kumbaga ang action na ito ay connected sa past, present at saka sa hinaharap. Kumbaga connected itong future perfect tense. Tatakbo ito, nagsimula sa nakaraan o tatakbo ng present hanggang sa future. Kumbaga, for example lang, magsisimula yung action kaninang umaga, tapos tumakbo yon ng tanghali hanggang sa ngayon, present, gabi, tapos matatapos siya at some point in the future sa hinaharap, mga mamayang alas 10 ng gabi or alas 12 ng gabi, alas 9 ng gabi, matatapos siya at some point in the future. Kumbaga, pero connected talaga ito palagi sa nakaraan, sa present at saka yung kung saan siya matatapos sa some point in the future. Kumbaga, ito yung future perfect continuous. So ang form nito guys, ang positive form ay subject plus will plus have been plus verb ing, yung verbing. Kumbaga, yung action words lang ito guys, hindi natin pwede gamitin dito yung ibang verb katulad ng state verbs. Hindi yun pwede sa continuous, yung mga action verbs lang. So babasahin natin yung pinakaunang example. By the end of next month, I will have been living in Manila for 12 years. So sa susunod na buwan, by the end of next month, sa katapusan, sa susunod na buwan, siguro mga nasa 12 years, mga 12 years na akong nakatira sa Maynila. 12 years na, kumbaga, total na nakatira ako sa Maynila. So nagsimula yung action guys, 12 years ago, tapos tumakbo ito hanggang sa ngayon, tapos matatapos siya by the end of next month. So sa katapusan, sa susunod na buwan, makukumpleto yung isang action na yon, yung isang event na yon na 12 years na akong nakatira sa Maynila. Nagsimula siya 12 years ago, tapos tatakbo siya, nakaraan yon, yung 12 years ago. So tumakbo siya ng yung event na yun, tumakbo ng ilang taon hanggang sa umabot sa time na to, tapos matatapos siya sa future, sa susunod na buwan, sa katapusan
kung makukumpleto yung isang action na yon na magiging 12 years siya yung pagtira ko rito sa Maynila. So yun yung future continuous guys. Kaya siya isang mahabang action na matatapos at some point in the future. Tumakbo kumbaga, hindi siya nag-stop, hindi natapos, makukumpleto lang siya at some point in the future. Sa susunod na buwan, sa katapusan, pang 12 years ko na sa Maynila. So kaya by the end of next month, I will have been living in Manila for 12 years. So yung subject I, tapos will plus have been, tapos yung verb ing, living in Manila for 12 years. So ganoon na siya kasimple guys, napakadali lang niyang intindihin. Katulad rin siya ng ibang tenses continuous o perfect continuous tenses. Ang kaibahan nga lang niya is mahabang action to. Nagsimula sa nakaraan, tatakbo, dadaan pa sa present, tapos tutuloy doon sa future, tapos matatapos siya at some point in the future. So ganoon lang siya kasimple. Tapos yung pangalawang example natin guys ay at 5 o'clock I will have been waiting for 30 minutes. So, mamayang alas 5 ng hapon, mamayang alas 5 ng umaga or hapon, mamayang alas 5, so naghihintay na ako. Ika 30 minutes na yun. Pagdating ng alas 5, 30 minutes na ako naghihintay. Kumbaga, ang tagal mo. Example lang yun. So, at 5 o'clock, I will have been waiting for 30 minutes. So, nagsimula siya before mag-5, mga 30 minutes ago or hindi pa, mga basta ilang minuto na dumaan sa ngayong point na to na in present, sa present, dumaan sa present, basta ika 30 minutes niya na naghihintay ako ay sa alas 5. Kumbaga doon siya matatapos at some point in the future. For example, ano ngayon, 4:45 PM ko ito ngayon, nagsasalita ako ngayon 4:45 ang oras, 4:45, so 15 minutes to go, 5 na. So nagsimula akong mag-antay is 4:30. So nagsimula akong maghantay 4:30 hanggang sa dumating dito sa 4:45 na yung oras na ito nagsasalita ako. Tapos sa ika 30 minutes niya ngayon sa alas 5. So another 15 minutes. So dagdag tayo ng 15 minutes dun sa 45, magiging 5 PM na siya. So 30 minutes na ako naghintay. Simula nung 4:30 tumakbo ngayon sa present na kumbaga kunwari 4:45 na ngayon, tapos dumaan na ngayon, tapos pagdating doon sa 5 PM or 5 o'clock, yung oras na yon, yun yung ika 30 minutes niya, doon siya matatapos sa paghihintay ko dahil sa loob ng oras na yon, naghihintay ako, kumbaga sa haba ng panahon na yon. Yun yung pinaka example niya, pinaka simplest example compare mo doon sa unang example. Medyo mahabang panahon kasi yon, 12 years, pero ito parang ganun din yung concept niya guys. Yun nga lang, pinaiksi ko nga lang yung pangalawang example. Ginawa ko lang siyang 30 minutes. Pero ganun pa rin yung kanyang konsepto. Kumbaga, nagsimula siya sa nakaraan, tapos tumakbo yung event or yung action sa present, matatapos naman siya, tutuloy siya dun sa future. At some point in the future, siya matatapos. Kumbaga, yung action. So, at 5 o'clock, I will have been waiting for 30 minutes. So, yung subject nito guys is I pa rin, tapos will, tapos have been, tapos yung verb ing na waiting. So, ganoon lang siya kasimple. Tapos yung pangatlong example, yung last example is when I turn 30. So, pagdating ko ng 30, pag naging 30 na ako, I will have been teaching English for 5 years. So, nagturo na ano na ako, 5 years na ako nagtuturo ng English. Nagsimula ako 25. So pagdating ko ng 30, so ngayon 29 pa ako. So pagdating ng 30, dating ko ng 30 years old, pag naging 30 years old na ako, yung edad na yon, matatapos yung action yun sa 30 kasi 29 pa lang ako. Next year pa kumbaga magiging 30 yung edad ko. So matatapos yung action na yon, pagdating sa event na yun or action na yun sa 30 years na ako, ay kumpleto na siyang magiging 5 years. Kumbaga, so nagsimula siya sa nakaraan, nung 25 years old pa ako, tumakbo siya hanggang sa pagdating ko ng 29 ngayon, tapos matatapos siya sa 30 ko. Pagdating ko ng 30, at that point, at that time, ng panahon na yan, sa hinaharap, 5 years na ako nagtuturo. So, ganoon na siya kasimple guys. When I turn 30, I will have been teaching English for 5 years. Yung subject, I, tapos will, plus have been, tapos teaching, yung verb, action words na may ing, tapos para maging continuous, tapos English for 5 years. So, gano'n na siya kasimple guys. I hope na iintindihan nyo. Kumbaga, basta ang ating tatandaan lang palagi, ito'y mahabang action na matatapos at some point in the future. Kahit hindi siya masyadong mahaba, katulad ng pangalawang example ko, yung pangalawang sentence,
na 30 minutes lang yon. So, at 5 o'clock, I will have been waiting for 30 minutes. So, ngayong alas 5, mamayang alas 5, 30 minutes na akong nag-aantay. Pag hindi ka pa dumating, 30 minutes na akong mag-aantay. Kumbaga, so nagsimula siya sa past, connected siya kumbaga sa past, tapos sa present, then matatapos at some point in the future. So ito lang yung example, ito yung mga example sa mga positive form. So marami pang example, basta yung concept guys, palagi yung tatandaan dito sa future perfect continuous ay isa siyang action, mahabang action na matatapos at some point in the future. Connected siya palagi sa past, sa nakaraan, kasi doon kumbaga magsisimula yung takbo ng kanyang action magsisimula doon magsisimula yung action, tapos matatapos siya at some point in the future. Dadaanan niya yung present, tatakbo siya doon sa future kumbaga at some point in the future. So ito yung pinaka-example sa positive form. Napakadali lang naman yung intindihin dahil napakasimple lang ng concept nitong future perfect continuous. Tapos punta naman tayo sa negative form. Kung paano ba paggawa ng negative form. So ito, here we go guys. Ang negative form, napakadali lang naman. Dadagdag lang po tayo ng not. So, subject plus will, not, have been plus verb ing. So, yung will not guys, pwede natin gawing won't. Pero, pwede rin gawin natin will not. Depende sa inyo. Pero mas maganda yung won't. Pero gagawin na lang natin will not para hindi kayo mahirapan. Para mas madali nating maintindihan kumbaga. So, again, subject plus will not plus have been plus verb ing. Kumbaga yung continuous form, yung present participle. So, yung pinakaunang example, yun pa rin yun, yung sentence, dadagdag lang tayo ng not. By the end of next month, I will not have been living in Manila for 12 years. Kasi, hindi ako kumpletong 12 years dahil may isang taon kasi akong pumuntang Cebu, doon ako tumira, kaya hindi siya kumpletong 12 years. Baka next year, magiging 12 years siya by the same date, ganun. Example lang yon. So, basta not lang yung idadagdag natin. The same concept, ang idadagdag lang natin is not. So, by the end of next month, I will not have been living in Manila for 12 years. At saka, yung pangalawang example, ganun din. At 5 o'clock, I will not have been waiting for 30 minutes. Kung dumating ka ng maaga. Ano, example lang yun. Pag dadating siya ng maaga at 5 o'clock, I will not have been waiting for 30 minutes. Ganun. Or example, ano bang idadagdag mo? Kumbaga, basta not lang idadagdag natin sa negative form. Tapos yung pangatlang example, guys, when I turn 30, I will not have been teaching English for 5 years. Dahil naputol yun. Dahil isang point doon na basta ganun, hindi siya kumpletong 5 years dahil kung anong rason. Kumbaga, basta ang idadagdag lang natin is not. So napakadali lang, ulitin ko lang, yung action is nagsimula connected sa past, tapos tumakbo sa present, tapos matatapos some point in the future. Kumbaga, ganoon lang siya ka-simple guys, hindi naman siya madaling tandaan, kumbaga. Hindi naman siya mahirap tandaan, kumbaga, madali lang siyang tandaan. Tapos yung interrogative form niya guys, or yung question form naman nito is magsisimula ito sa will. Ito yung form niya, will, tapos subject, tapos plus have been, plus verb ing. So, will plus subject plus have been plus verb ing. So, huwag natin kakalimutan yung subject, yun yung pinag-uusapan sa sentence. Paglalaro lang yun sa mga pronoun, katulad o pangalan ng tao, noun, or basta ang karamihan palaging subject guys is maglalaro lang talaga yun sa pronoun or yung pangalan ng tao, noun. So, I, we, he, she, they. Ganun lang yung subject. So, dito guys, mauuna yung will. So, sa question form, will I have been living in Manila for 12 years by the end of next month? So, ganun na siya kasimple. So, will I have been living in Manila for 12 years by the end of next month? Will plus I plus have been plus verb ing na living. Tapos, yung pangalawang example guys, will I have been waiting for 30 minutes at 5 o'clock? Tapos, will I have been teaching English for 5 years when I turn 30? So, ganun lang siya kasimple guys. Basta wag nating tatandaan, ang pinaka-importante dito guys is yung form. Sa will plus subject plus have been plus verb ing. Ito yung question form, yung interrogative form. Tapos yung
positive form at saka negative form, magkaiba rin yung form nun. Babalik natin sa pinakauna. So, yung pinaka form sa positive form, subject plus will plus have been plus verb ing. So ganoon lang siya kasimple guys. Pero hindi natin pwedeng gamitin ito guys sa state verbs, para lang po ito sa mga action verbs, yung mga paggalaw kumbaga na action or action verbs, basta mga may involves nga physical activities, yung paggalaw kumbaga, basta action words, kakaiba doon sa state verbs, hindi yun pwede. Kasi example, sabihin natin on Thursday, ngayong Thursday I will have been knowing you for a week. So mali yun, hindi yun pwede kasi yung know, state verb yun, hindi naman yun action yung know. So hindi mo siya pwedeng gawing continuous, dagdagan mo ng ing. So, hindi siya pwede. Wrong kasi yung verb na know ay hindi nga yun action verb. Kaya hindi pwede ang state verb sa continuous, para lang ito sa action verbs. Ang gagamitin natin sa sitwasyon na yon ay future perfect tense. So, hindi natin gagamitin yung future perfect continuous. So, instead of saying na on Thursday, I will have been knowing you for a week, ang sasabihin natin guys ay ang gagamitin natin guys ay future perfect tense. Ang sasabihin natin, on Thursday, I will have known you for a week. So, ganun lang siya kasimple guys. Hindi natin gagamitin yung future perfect tense, future perfect continuous sa, kumbaga, state verbs. Itong continuous tense, lahat ng continuous tense, para lang ito sa mga action verbs. Kumbaga, yung paggalaw, may action. Kumbaga, yun lang yung gamit nitong future perfect continuous. Tapos, sa negative form, yung subject, yung form, subject plus will, dadagdag lang tayo ng not, the same concept. Tapos, plus have been, plus verb ing. Tapos, yung interrogative form, question form, will plus subject plus have been plus verb ing. Tapos, yung mga examples sa baba, sa mga examples sa baba, will I have been living in Manila for 12 years by the end of next month? Or will I have been waiting for 30 minutes at 5 o'clock? Or will I have been teaching English for 5 years when I turn 30? So, ganun lang siya kasimple guys. Guys, I hope may natutunan kayo sa ating lesson ngayon, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. Pasensya na guys, medyo ko ngayon inuubo kasi ako kaya medyo parang hinihingal ako. Sorry po. Pero again, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Goodbye! So guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So see you in my next video. Goodbye!